Preacher, Kuya Buboy Nier, praise God, katuwang kanyang mga anak, at maging sa lahat ng ating mga kapatiran datihan mabaguhan, at sa lahat po maminamhal ng naabot o nakakarinig ng tinig to, maging sa ating mga kapitbahay, magandang hapon na po sa mga oras to maminamhal, at maging maminamhal sa lahat po ng ating nanonood po ng ating live webcast, praise God, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, maminamhal na naabot na rin na nakapapanood, maminamhal ng ating live webcast sa YouTube, sa Facebook. Magandang oras po dyan. At mauli, magandang hapon na po sa ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Puri ang ating pinakamamalapay Jesus. Narito tayo maminamhal na muli sa ating pagsasagawa ng ating pananambahan, maminamhal. Ang ating pagsasagawa ng ating pag-aawitan, maminamhal ng mga masasayang awitin at malumani na awitin. Nare-remember dito natin inibita ng matamis mahal presensya ng ating pinakamamalapay Jesus. Masaksi nyo rin maminamhal ang iba't ibang mga buhay na patutuo ng mga kapatiran. Praise God, nare-remember kanilang ipapatutuo kung paano kumilos sa kanilang buhay. Ang ating pinakamamalapay Jesus, nagbagong kanilang buhay, pinagaling sa lahat na malubhang mga karamdaman, nilutas kanilang mabibigat na mga problema. Diyan po yan, maminamahal, masaksiyan nyo rin sa pagpapahayag ng mga buhay matutuo. Nariyan din po, maminamahal, ang awitin din po ng ating beloved finest car na muli nating dadamahin ang matamis na presensya ng ating pinakamamalapay Jesus. At sa pagpatuloy ng gawain, maminamahal, nariyan din po ang papaliwanag din po sa pagbigay. Ito'y susi ng pagpapala, maminamahal, na lahat ng mga Kristiyano, maminamahal, dito, sinusubok, maminamahal, kung hanggang saan tayo katapat sa ating pinakamamalapay Jesus, yung ating marubdob na pag-ibig sa Kanya. Praise God. Nariyan maminamahal, dyan po maminamahal, nariyan po masaksiyan nyo rin po yan sa papaliwanag yan, maminamahal. At ang huli, yung masaksiyan nyo rin po, yung pangangaral na balang salita ng ating pinakamalapay. Sabi ko nga, maminamahal, kung literally tayo kumakain ng mga pagkain, nakabusog, maminamahal, at nakapagpapalakas ng ating pangatawan, maminamahal, na nariyan, kailangan din po maminamahal, ang ating spiritual ay kumain din po ng salita ng ating pinakamamalapay Jesus, na nariyan maminamahal sa ating pakikinig, maminamahal at pagsasagawa ng kanyang banal na kalooban. Praise God. Nariyan po maminamahal na talagang sabi nga, ang biyaya, kahabagan at pagpapala ay ating matatamo na magagaling sa ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Nariyan mantabay lang po kayo hanggang sa matapos po ang balang gawain, maminamahal, lalo na sa ating nanonood po ng ating live webcast na nasa malalayong lugar. Nariyan maminamahal, na talagang bagamat napakalayo ng ating lugar, ngunit hindi maiksi ang kapangyarihan ng ating pinakamamalapay Jesus upang maabot ang iyong lahat ng pangangailangan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Jesus. Sabi nga ng ating pinakamamalapay Jesus na wag natin pabayan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa, lalo na mamalas, na malapit na yung araw na pagbabalik ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God, na talagang nariyan maminamahal, nagpapatunay lang maminamahal sa mga panahong ito na talagang maging ang lahat ng mga nakakaalam sa siyensya ay nahihirapan na po sila maminamahal, hindi na nila matanto kung ano nang nangyayari sa kanilang pag-aaral, maminamahal, na talagang marating yung mga dilobyo, yung mga sakuna, maminamahal, na talagang iba't ibang dako, maminamahal, hindi lamang dito sa lugar ng Pilipinas, maminamahal. Talagang grabe rumaranas, maminamahal, sa mga oras to ng mga dilubyo, maminamahal, na talagang nariyan ay mga tanda, maminamahal, na malapit na talaga ang pagbabalik ng ating pinakamamalapay. Kaya anong gagawin ng mga Kristiyano, maminamahal? Kinakailangan sila'y magpakainit sa paglilingkod sa ating pinakamamalapay Jesus upang walang maratnan, maminamahal, na nanlalamig at nandun sa pag-araw, oras ng pagdagit, maminamahal, ay sama-sama po tayo na sasama, maminamahal, magsasama-sama doon sa kapangyarihan, maminamahal at kaharian ng ating pinakamamalapay Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. At nariyan din po, maminamahal, sa kapanhintulutan na po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. Praise God. Ako po maminamahal ay bumabati maminamahal ng belated happy birthday po. Unang-una po sa kanya maminamahal. At pangalawa po maminamahal sa ating mga kapatid, kanyang beloved worker, praise God, ating beloved brother R.R. Rondillos. Praise God, na sa mga oras to, siya po maminamahal ay nagdadaos din po ng kanyang kaarawan. At sa lahat maminamahal ng ating mga kapatiran
na nariyan na maminamahal, lalo na sa nanood po sa live webcast, maminamahal, yung mga may birthday, happy birthday po sa inyo, maminamahal. Nariyan na pinagpipray po natin na nariyan ng kahabagan lagi ng ating pinakamamlaping Jesus at ang kanyang kapangyarihan ay sumasa atin lagi. Palakpakan po natin ang ating pagbati ay nagmumula sa ating ginagalang malapastor, maminamahal, sa ating mga beloved children, kanilang mga beloved children, Almeida children, praise God. At sa lahat ng ating mga beloved manggagawa at sa lahat din po maminamahal ng ating beloved kapatiran. Palakpakan po natin ang ating pinakamalapit si Praise God. Kaya sa mga oras na minamahal, na rin maminamahal na tayo na mag-start na maminamahal at magpuri na sa ating pinakamalapit Jesus upang kung paano tayo pinag-ingatan, pinarating na malhati sa kanyang balagawain, maminamahal Praise God, sa lahat ng dako nagsasagawa ng ating Wednesday service sa mga oras na maminamahal. Ang ating mga kapatiran na rin naglalakbay maminamahal ay sila rin po ipag-ingatan at na rin paratingin na malhati sa kanyang balagawain. Kaya maminamahal na manalangin sa kanya, praise God, upang ang kapangyarihan ay laging sumasa atin at bumapatnubay sa atin. Palakpakan po natin ating pinakamalapit. Praise God, hinilig po sa lahat ng mga kapatiran tayo tumayo maminamahal at itaas po natin dalawang kamay natin bilang tandang pagsuko sa ating pinakamalapit. Magkaisa ating manalangin, hallelujah. Dakila magpala po ng Ama, Diyos at makapangin sa pangalan ng Jesus. Narito kami sa mga oras na nagpupuri, nagpapasalamat sa malhating pagdating ng aming mga kapatiran. Narito kami sa iyong banal na harapan na nagkatimpun-timpun, na nagpapakumbaba, minhabag sa lahat ng mga nagawang pagkukulang, pagkakamali. Sa mo kami nangasumpuhan, nagkulang ang bawat isa amin na rin nagkasala. Patawarin mo kami, pinakamamalap na Jesus. Praise God, hallelujah, sama mo kami. Dahil sa bawat aming isasagawa, simbal gawain, sa una at pagkalahat ng panalangin, lagi ng aming ginagalang malapastor Willis. Langis mo po ang bagay tumbal gawain sa simulain sa iyong pag-MC, opening prayer, pag-awit naman Diyo por song, solemn song, malapay Jesus, hallelujah na rin, hallelujah. Ibuson po yung matamis sa balang presensya sa aming kalagitnaan. Ito'y kalakasan po namin sa aming mga paglilingkod sa iyo, malapay Jesus, hallelujah. At na rin, langis mo rin po, malapay Jesus, sa lahat ng mga kapatiran na rin na mapapahayag ng mga buhay ng patotoo. Ikaw po magbigay ng kanilang mga ipahayag ng mga buhay ng patotoo, kung paano ka kumilos sa kanilang buhay, nagbago ang kanilang buhay, nilutas sa kanilang mga bibigat ng mga problema, pinagaling sa lahat ng mga malubhang mga karamdaman, na rin sa mga oras to. Sila pinagpapala mo na rin upang sa lahat ng Jesus, ng mga makapinig, lalo sa mga baguhan po namin, nanood po ng aming live webcast sa YouTube, sa Facebook. Sila rin po yung makumberte na rin tumungo sa yung napakalapit na sama sila naroon. Tumungo sa yung gawain na makapiling po namin sila sa paglilingkod sa himal pa siya. Narinig po, langisan mo rin po ang pag-awit ng mga beloved Fine Square. Ibus mo po muli ay matapis sa balang presensya. Samahan mo kami sa lahat at sa lahat ng aming mga pagpupuri. Ikaw po magbigay malapay sa hallelujah na rin kagalakan sa bawat isa sa amin. Hallelujah. Puspusin mo kami ng Espiritu na nagagalang sa iyo malapay sa hallelujah. At langisay mo rin po malapay Jesus, hallelujah. Ang pagpaliwanag po sa bibigay. Ito'y susi ng pagpapala upang sa lahat ng mga kapatiran na rin hindi pa po nakakasunod sa mga oras do ay sila rin po yung makasunod na rin hallelujah. Na yung pinangako ng pagpapalahin mo sila hallelujah. Tigit ang kanilang mga pagpapalang inaasahan sa iyo malapay sa hallelujah. Na rin langisay mo rin po ang huling itong balang gawain, ang pangangaral ba ng salita ko pumibigay ng misahe ng pag-aaralan sa mga oras to, sa misaheng aming sa bawat isa amin malapay upang sa ikatatatag namin sa pananampalataya sa iyo malapay sa hallelujah. Pagpalain mo po yung balang gawain sa simulain hanggang sa matapos malapay Jesus, hallelujah, sama-sama sinasaway lahat ng urigawan ng kaaway, hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa una at pangkalahatang panalangin ng ginagalang Pastor Abanyo. Kasaut! In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Praise God, sa moros sa may minahal, tayo po muna yung mawit ng isang malumani na awitin sa ating pinakamalapay Jesus, bago tayo mag-awitan ng mga masayang awitin sa ating pinakamalapay Jesus, hallelujah. Kung sa ngalan mo, kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsambahan at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo
kami magsama-sama. Kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy ang mga buhay namin, ang mga buhay namin, pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at do'y laging bago sa bawat umaga, hanggat napahan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin, pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga, hanggang napatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga, hanggat napahan mo, O Diyos, dakila sa lahat, dakila sa lahat. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko ngayon, Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko ngayon, Diyos umiibig. Kay napangmasdan ng kanyang tanawin, ang Diyos sa pinupuri natin, o ako'y masaya pagkasama ko kayong tanging sa Diyos ay umiibig. Ang puso ko'y masaya pagsama ko, Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, Diyos umiibig. Okay na bang masdan ang kanyang tanawin, ang Diyos ay pinupuri natin, o ako'y masaya ako kayo tanging sa Diyos ay umibig.
ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubuklod. Dahil naranasan natin nang kay Kristo'y manalig, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kay Diyos umibig. Puso ko'y masaya o kayo Diyos umibig. Hukay na pangmasda ng kanyang ganahin, ang Diyos ang pinupuri natin o ako'y masaya pagsama ko kayong tanging sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay daralhin sa langit, dunay natahanan natin. Ating nang makakapiling ang naunang pumanaw, upang di na muli pang magkahiwala. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayong Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko kayong Diyos umiibig. Hukay ng pangmasda ng kanyang tanahin, ang Diyos ang pinupuri natin o ako'y masaya pagsama ko kayong tanging sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubuklod. Dahil naranasan natin na kay Kristo'y manalig, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya kasama ko kayo Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kayo Diyos umiibig. Hukay ng pangmasda ng kanyang tanahin, ang isang pinupuri natin o ako'y masaya pagsama ko kayong tanging sa Diyos ay umiibig. Isipin mong ito'y kamangmangan, hindi ako nahihiya. Sala ko kay Kristo'y pinahugasan, sa Diyos karapat dapat. Huwag pinanganak na nga ako muli, Jesus sa akin lumubos. Huwag pinanganak na nga ako muli, iyo'y anak na rin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus, nagkugulo ang isip niya. Hanya guro, nagbuhat ka nga sa Diyos. Kay Kristo ay nanalig siya. O ipinanganak na nga akong muli, Jesus sa akin
o ipinanganak na nga akong muli. Iyo'y anak na rin ko ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus, nagkugulo ang isip niya. Kanyang guro, nagbuhat hanggang sa Diyos. Kay Kristo nanahin siya. Huwag pinagtatanda at umulhi si Jesus sa aking lubos. Huwag pinagtatanda ako muli. Iyo'y anak rin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus, nagkugulo ang isip niya. Kanyang guro, nagbuhat hanggang sa Diyos. Kay Kristo ay nanalig siya. Sunod hallelujah. Huwag pinagtatanda ako muli. Si Jesus sa aking lubos. Huwag pinagtatanda ako muli. Iyo'y anak na rin ako ng Diyos. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaling sa kalambutan. Bumaw siya sa puso ko, binagot niya ang buhay ko. Ngayon ko lang nataguhan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ang naghahanap ng tunay na pagmamahal? Hingis ng matatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binagot niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaling sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba naghahanap ng tunay na pagmamahal? Jesus nagmatatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Ginawa hala, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula
sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang handang ibinigay. Namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Yes, Lord, hallelujah, hallelujah. Di mo pa alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ako ay umibig, nagmahal ng iba, at laging nasa isip gabit araw si Jesus. Alam kong mahal niya tayo at mahalin natin siya, at laging kahit tabis ng presensya. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano ka pa matala mo, lumapit ka lang kay Kristo. Ring mo at bibigay sa'yo. Ngayon sabihin mo, tanggap kita, Jesus, nagkapagligtas sa banan ako. Tanging ikaw lamang ang Diyos, ngayon iyong tinanggap. Ano ang nadarama, kapayapaan at nasiyo, nagkamtan mo ang biyaya sa aking Kristo kakilangan. Ngayon sabihin mo, tanggap kita, Jesus, nagkapagligtas sa banan ako. Tanging ikaw lamang ang Diyos, meron pa bang higit? Wala na magbibigay sa'yo ng kapayapaan sa buhay, kundi si Jesus ang tunay na sa'yo makapagbibigay. Ngayon sabihin mo, tanggap kita, Jesus, nagkapagligtas sa banan ako. At tanging ikaw lamang ang Diyos, kung nais mong makamtan ang tunay na pagmamahal, Jesus, mo magtagpuan pagkat siyang tunay na nagmamahal. Sino pa hihigit
sa kanya wala na pagkat siya ang naman upang ikaw ay mabigyan ng malang hanggang kalayaan. Kung ikaw ay bigo, huwag mong kalimutan, Jesus lang ang iyong malalapitan, pagkat siya ang tunay na nagmamahal. Sino pang hihigit sa kanya wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Okay, ganda ng umaga, kisaya ng buhay ko at kisila, at ako'y maghahanda at aawit ng papuri sa kanya. Sa mga ito ang araw nagawa ng Panginoon. Okay, ganda ng umaga kung si Kristo na kasama. Tulad ng isang umaga, may liwanag na buhay ngayon. Galing rin sa kaliman, punong-puno ng hirap at pagdurusa. Sama ka sa kanya lamang at tamang magmamahal. Laging maganda ko bakit si Kristo na kasama. Diyan tangan ng katotohanan, sa piling ay mawalang ang dugo'y punong-puno ng gulay. Ulap man ang dilim at gabi may umaga pa rin namin, nang dahil si Kristo ay kapiling. Okay, ganda ng umaga at isaya ng buhay ko at kay sila, at ako'y maghahanda at aawit ng papuri kay Jesus. Sama ka dito ang araw nagawa ng Panginoon. Okay, ganda ng umaga kung si Kristo na kasama. Lord, hallelujah. Tulad ng isang umaga, may liwanag na buhay mo ngayon. Galing din sa kaliman, puno ng hirap at pagdurusa. Sama ka sa kanya lamang, narama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na iyong kasama. Diyan tandaan ng katotohanan, sa piling mo walang buhay. Ako'y punong-puno ng gulay. Ulap man ay dilim at gabi may umaga pa rin darating, nang dahil si Kristo kapiling. Siyang tandaan ng katotohanan, sa piling may walang hanggang buhay. Hanggang dugo, punong-puno ng gulay. Ulap man ay dilim at gabi may umaga pa rin darating, nang dahil si Kristo kapiling. Sa aking kahinaan, wala kasi magdula. Puso'y may kapayapaan pag ikaw
manalangin ka ba? Oh, Jesus, dinadalangin mo sa iyo'y hilangin mo ang aking buhay, oh Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Buhay ko bang nawakas at ako'y iyong rinawan. Iwan ang sa hirap, uwi sa bayang Manila. I am weak but thou art strong, but Jesus keeps me from all wrong. I'll be satisfied as long as I won't let me walk close to thee, but just a closer walk with thee. The crown of Jesus in my plea, daily walking close to thee. Let it be, my Lord, let it be. For to His word on voice and stand, He I folder, Lord, who can. Who will be my burden share, and none but Thee, my Lord, and none but Thee. But just a closer walk with Thee, the crown of Jesus in my plea. Daily walking close to Thee, and let it be, my Lord, let it be. When my feeble life is on, the time for me will be no more. Time be gently set free on to Thy kingdom shore, to Thy shore. Huwag ka nang magbago, sikas na iyong kasama. Pag-iingat iyong mayakman, ipapamasiyo. Sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan. Pagkat siya nangako, hindi kanya iiwanan. Nanampalataya sa nag-iisang ng himala, walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Iyong iwala ng buong puso kaluluwa, ang tagasang swigan pamoy sa'yo, ay ang katuluhan ilagay sa atin. Pangambay dumatali sa puso, lito siyang atin. Di ka naman matakot kung ito may mangyayari. Ito ay sandalan ng kanyang pagbabalik.
langit at hinakay gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso kaluluwa. Hanggang sa masukenya ng pamawin sa'yo. Kay sarap talaga magpuri sa'yo Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw ang siyang dahilan, kaya ang puso't ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako iaawit, papunit pagsambang. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Lang pangkin sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Lang pangkin sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Ay sarap talaga puri sa'yo Panginoon. Di kayang pigilan ng pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako iaawit, papunit pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Lang pangkin sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Lang pangkin sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. May gala, may tuwa, siya sa piling ng Diyos. Sa pagkahirap ng puso ay naglalaho. May awit, may siyaw sa magpupuri para sa Diyos. Nahatid ng puso, pinagbalong niya lubog. Handog niya ang kapayapaan, handog niya ang kagalakan, handog niya ang kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Kaya't ang hawit ng papuri, hawit ng pasasalamat, at ang hawit ng sambahan. Para lang sa Kanya, handog niya ang kapayapaan, handog niya ang kalakan, handog niya ang kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Kaya't ang hawit ng papuri, hawit ng pasasalamat, at ang hawit ng sambahan. Para lang sa Kanya, may galang, may tuwang, may saya sa piling ng Diyos. Sa pagkahirap ng puso ay naglalaho. May awit, may siyaw sa magpupuri para sa Diyos. Nakakit ng puso, pinagpalang niyang lubog. Handog niya ang kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ang kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng samahan.
ay para lang sa kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ang kagalakan, handog niya ang kalakasan sa bawat pusong nagpapagay. Kaya ang hawit ng papuri, hawit ng pasasalamat, at ang hawit ng sambahan para lang sa kanya. Salamat po Panginoon ko sa mga biyayang binigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa magbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kaya dakila mo, hinimig mo katulad ko. Ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, ang binaang ng buhay mo. Namatay ka rin sa lago. Ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, ang kambiyong kukunin na, at namin yun ang makikita. Tayo'y magsama-sama. Lahat binigay mo, ang binaang ng buhay mo. Namatay ka rin sa lago. Ano ang may gaganti ko? Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ito ang kailangan ko'y kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lang ang puri, ang pangalan mo. Darakila, wala na sa iyong maghahan. Hawit ko iyong langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso ko ito sumisilay, habang sa'yo'y sumasa. Langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso ko ito sumisilay, habang sa'yo'y sumasamba. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ang kailangan ko'y kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang puri, ang pangalan mo'y darakila. Wala na sa iyong maihahan. Hawit ko iyong hingin. Langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso ko doon sumisila, kapag sa'yo'y sumasa. Langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso ko doon sumisila, kapag sa'yo'y sumasa. Tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papurihan ka, haawitan ka ng may tuwa. Nadakilaan mo, tunay at wakas sa puso mo. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ngayon magtitiwala. Ay kanyang nilalang bumangpuri siya. Tayo'y sumamba at purihin siya.
luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, haawinan ka ng may tuwa. Kadakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay do'y magtitiwala. Ay kanyang nilala upang purihin siya. Kung aking pagkastan ang kalawakan, hindi ko tumaunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mong nalagaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukat ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. At di magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man o kagipitan, ako'y may lalapitan. Ikaw ang sasang aking sandigan, hindi mo ko pinapahayaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. At di masasaya sa piling mo. Buhay ko na purihin ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisip kundi ang salamatan ka. Buhay ko na purihin, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisip kundi ang salamatan ka. Salamat, salamat, oh sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin ng katulad mo. Salamat, salamat, oh sa pag-ibig mo. At di magsasaya sa piling magkakawagi ang lahat. Alang-alang sa Panginoon Jesus, isang bagay di magkagawa, di magkagawa na mag-isa. At tayo'y magkasama-sama, hiwag sinain ang problema. Isang magandang hinabugkasan sa buhay na wala kang magagawa. Pati ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon Jesus. Isang bagay di magkagawa, di magkagawa ng mag-isa. At tayo'y magkasama-sama, hiwag sinain ang problema. Isang magandang hinabugkasan sa buhay na wala kang magagawa. Ang lahat ng bagay halangan sa Panginoon. Isang bagay di magkagawa, di magkagawa ng mag-isa.
at tayo'y magsama-sama. Iwaksin natin ang problema sa magandang kinabukasan, sa buhay na wala hanggan. Di ba Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nagdaramang sa buong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nagdaramang sa buong katawan? Nagdaramang sa kamay, nagdaramang sa isip, nagdaramang sa nagdaramang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba say nagdaramang sa buong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nagdaramang sa buong katawan? Nagdaramang sa kamay, nagdaramang sa isip, nagdaramang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nagdaramang sa buong katawan? Nagdaramang sa kamay, nagdaramang sa isip, nagdaramang sa buong katawan. May kaglagan sa aking puso, may kaglagan sa aking puso. Wala nang tanggapin ko si Jesu Cristo. May kaglagan sa aking puso, may kaglagan sa aking puso, may kaglagan sa aking puso. Wala nang tanggapin ko si Jesu Cristo. May kaglagan sa aking puso. I have what you believe in my heart. I have you believe in my heart. Then Jesus set me free. I have you believe. I have you believe in my heart. I have what you believe in my heart. I have you believe in my heart. Then Jesus set me free. I have you believe. I have you believe in my heart. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-awitan sa kamangha-mangha-mangha niyang gawa. Sila nga akong babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-awitan sa kamangha-mangha-mangha niyang gawa. Sino nga akong babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-awitan sa kamangha-mangha-mangha niyang gawa. Sino nga akong babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang man magpakailan pa man. Oh hallelujah, hallelujah, oh hallelujah, oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Jesus ay tagapagligtas, walang man magpakailan pa man. Oh hallelujah, hallelujah, oh hallelujah, oh hallelujah, hallelujah, oh hallelujah. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago.
say lang babago, walang man magpakailanman. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais bigla, maglingkod ka sa, kung nais bigla, maglingkod ka sa, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla, purihin mo ang Diyos. Kung nais bigla, purihin mo ang, kung nais bigla, purihin mo ang, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla, magtapat ka sa Diyos. Kung nais bigla, magtapat ka sa Diyos. Kung nais bigla, magtapat ka, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla, purihin mo ang Diyos. Kung nais bigla, purihin mo ang Diyos. Kung nais bigla, purihin mo, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla, hawitan mo ang Diyos. Kung nais bigla, hawitan mo ang Diyos. Kung nais bigla, hawitan mo ang, galak ng Panginoon ay kalakasan. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Yes, Lord, hallelujah. Oh, glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah is the coming King. Jesus Christ the Lord, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the children to be amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have to be victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Just give me victory. Go, go. We hallelujah. He's all and I fulfill. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Just give me victory. Go, we go. We hallelujah. He's all and I fulfill. Well, I'm so glad I belong, Jesus. I'm so glad I belong, Jesus. Well, I'm so glad I belong, Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen, praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen, praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. I'm so glad I belong, Jesus. I'm so glad I belong. Well, I'm so glad I belong, Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen, praise the Lord, amen, hallelujah. Lord, praise the Lord, amen, amen, praise the Lord, amen, hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Sing glory, hallelujah, Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout to victory. I'm on my way to heaven, shout to victory. I'm on my way to heaven, shout to victory. Sing glory, hallelujah, Jesus set me free. The devil had on, but Jesus set me free. The devil had on, but Jesus set me free. The devil had on, but Jesus set me free. Sing glory, hallelujah, Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Sing glory, hallelujah, Jesus set me free.
I'm on my way to heaven, shout to victory. I'm on my way to heaven, shout to victory. I'm on my way to heaven, shout to victory. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Living for Jesus of His life. Serving, following Him, hallelujah. Living a life, but a life I thought I know His sins Jesus gave me, hallelujah. And nothing can satisfy Jesus with Him. He makes my happy house sing. Walking in His free, hallelujah. Living for His mighty. Sons of God advance forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God advance forward. For Jesus ever the same, hallelujah. Sons of God advance forward. Real born to conquer His name. Sons of God advance forward. Bring the power of Jesus' name. He's the only, I am the ID. He's the Father, I am the lead. He's the Lord, I am the vessel. I am the trouble and He is the hallelujah. I am the song and He's the music. I am the lamb and He is the flame. I am the flower and He's the fragrance. I am the bride to take His name. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up to praise the Lord. Them be coming from the west, them be coming from the west, them be coming from the north, them be coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up to praise the Lord. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up to praise the Lord. Them be coming from the west, them be coming from the west, them be coming from the north, them be coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up to praise the Lord. Hallelujah, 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 praise the Lord. Oh, praise God, Lord, praise His holy name. Oh, praise God, oh Lord, praise His holy name. Oh, praise God, oh Lord, praise His holy name. Oh, praise God, Lord. Jesus, He don't praise His holy name. Jesus, was He don't praise His. Jesus, was He don't praise His holy name. Oh, praise God, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. He's bumping, bumping, bumping in my soul. I'm singing, shouting, for Jesus save home. Some people understand me, Jesus save my soul. He's bumping, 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 bumping. He's bumping, bumping, bumping in my soul. I'm singing, shouting, for Jesus save me home. Some people understand me, Jesus save my soul. He's bumping, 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 bumping my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that's hidden, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His soul. Believe in Him. Bless the Lord, oh my soul. Lord, hallelujah, purihin, hallelujah. Bless the Lord, oh my soul.
and all that is within me. The blessings all of me. The blessings all. Dining palakpakan po natin ng malakas ang ating lahat. Magsabi ng praise the Lord! Praise God. Dito tayo sa may minhala, mga pupuring musayong awitin sa ating pinakamamalapay Sus. At tabi tuloy-tuloy na, dadako na sa ating malumani na awitin. Praise God. Widadalhin po ng ating mga kapatid, ating beloved elder Alvin Rees. Habang siya naghahanda maminamahal, magkaisa itong muling manalangin sa ating pinakamamalapay Sus. Dakilang magpalapay Ama. Diyos, at magkaparinsalat ang pinakamamalapay Jesus, narito kami sa mga oras na muli, nagpapakumbaba. Huminang habagat sa lahat ng mga pagkulang pagkakamali, sa mga kami nangasumpuan, nagkulang about sa amin, patawarin po kami malapay Jesus. Dahil hindi nadalahin po namin sa pangkalan ng panalangin po na ginagalang mga Pastor Willis Almeida. Nang isang pong bagay ito, hallelujah, ng balagawain, lalo na sa aming pag-awit, ang malmanay na awitin, bilang dahil ng matabi sa malaprasensya, malapay Jesus, sama mo kami sa iyong pagpupuri, sa bawat awitin po namin, sama mo kami malapasya, anoin mo ito, malapay Jesus, hallelujah, at kung paano mo kami iningatan, pinarating malhati sa balagawain, ganun din po sa lahat ng mga kapatid na nariyan pa, na naglalakbay, patong sa balagawain, pakaingatan po sila para tingin ng malhati, malapay Jesus, sama-sama po sinasaway, lahat ang uri, gawa ng kaaway, hallelujah, hadlang sa pagdama ng matabi sa malaprasensya, at hadlang sa pagdalo ng mga kapatid, hallelujah, abay nyo ka out in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Praise God. Sa oras na minamahal, ibinibigay ang pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved brother Alvin Reyes. Praise God, hallelujah. Praise the Lord. God bless po sa beloved elder, beloved brother John Aquino. At tayo po mga minamahal ay magpatuloy po sa ating pong pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo sa aking buhay. Kahit ako'y nagkukulang, patuloy ang iyong pagmamahal. Kay buti mo, Panginoon, salamat sa kabutihan mo sa aking buhay. Kahit ako'y nagkukulang, patuloy ang iyong pagmamahal. Kay buti mo, karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Panginoon,
nagbabago kahit kailanman. Karapat dapat pagpapurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo sa aking buhay. Kahit ako'y nagkukulang, patuloy ang iyong pagmamahal. Kay buti mo, karapat dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Karapat dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Ikaw ang siyang pag-asa ko, tanging ikaw ang buhay ko, Jesus. Kahit ako'y nangangamba, sapat ikaw ang kasama, panatag na. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo inibig mo ako noon pa man. Kaya't ika'y sasambahin, paligid man ay matilim, Jesus. Kahit may suliranin man, ang lagi kong tatawagan, ikaw lamang. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo
nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan, inibig mo ako noon pa man. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin walang tanging ikaw ang buhay ko, kahit ako'y nangangamba, basta't ikaw ang kasama, panatag na. Kahit kailan di ka nakulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan, o ako noon pa man. Aking ianay itong buhay ko, nagbago ang lahat ng dahil lamang sa'yo. Ang dating madilim ay naging makulay, bawat sandali nagkaroon ng saysay. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mo mag-alay lamang sa'yo, mabagong handog at kaaya-aya sa paligid mo. Ako'y magpupuri sa'yo at umangkang lagayan ng puso, nagagalang man o nasisip tayo. Ako'y magpupuri sa'yo at wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, ikaw ang siyagulan, pupurihin kita. Mahirap man mabuhay sa mundo ito, marami mang hadlang ang landasin ko. Ako ay laging magtitiwala sa'yo. Alam kong tagumpay bawat hakbangin ko. Karapat-dapat
sasambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mahalay lamang sa iyo, mabagong handog at kaaya-aya sa paligid mo. Ako'y magpupuri sa'yo, anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisitayo. Ako'y magpupuri sa'yo, at wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. Huwabing Diyos, ikaw ang siyang bulan. Ako'y magpupuri sa'yo, ako'y magpupuri sa'yo, anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisitayo. Ako'y magpupuri sa'yo, at wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, ikaw ang siyang bulan. Pupurihin kita, ako'y magpupuri sa'yo, anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisitayo. Ako'y magpupuri sa'yo, at wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. Kung aming Diyos, ikaw ang siyang bulan. Pupurihin kita, ako'y magpupuri sa'yo, anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisitayo. Ako'y magpupuri sa'yo,
Dalangin ko ito'y tanggapin mo. At nagtagal ako sa piling mo. Sabik ng labi ko'y laging papuri sa'yo. Di ko lubos na maisip ang tulad ko ay inibig. Dalangin ko, pag-ibig ko, sa'yo'y di malamig. Aking Diyos, naririto ako. Ang papuri at pagsambay, inaawit ko sa iyo. Aking Diyos, ikaw ang buhay ko. Ang nais ko'y laging madama. Ang ibig ng pag-ibig ko. Kadahilan ng pag-ibig mo, napahamak ka ng dahil sa kasalanan ko. Ang buhay mo'y dinalay mo, mapalaya mo lang ako. Kaya't pasasalamat ko ay para lang sa'yo. Aking Diyos, naririto ako. Ang papuri at pagsambay, inaawit ko sa iyo. Aking Diyos, ikaw ang buhay ko. Ang nais ko'y laging madama. Ang ibig ng pag-ibig ko. Aking Diyos, naririto ako. Ang papuri at pagsambay, inaawit ko sa iyo. Aking Diyos, ikaw ang buhay ko. Ang nais ko'y laging madama. Ang ibig ng pag-ibig ko. Mula na ika'y makilala ko, nangako ng buong buhay ko'y alay sa'yo. Sapagkat mahal kita, awit ko'y umasamba. Dalangin ko ito'y tanggapin mo. At nagtagal ako sa piling mo. Sabik ng labi ko'y laging papuri sa'yo. Hindi na maisip ang tulad ko ay inibig. Dalangin ko, pag-ibig ko, sa'yo'y di malamig. Aking Diyos, naririto ako. Ang papuri at pagsambay, inaawit ko sa iyo. Aking Diyos, ikaw ang buhay ko. Ang
papuri at pagsambay, inawit ko sa iyo, aking Diyos. Ikaw ang buhay ko, ang nais ko'y laging matabang, aking na pag-ibig mo. Aking Diyos, naririto ako, ang papuri at pagsambay, inaawit ko sa iyo, aking Diyos. Ikaw ang buhay ko, ang nais ko'y laging matabang, aking limbang, pag-ibig mo. Aking Diyos, narito ako, ang papuri at pagsambay, inaawit ko sa iyo, aking Diyos. Ikaw ang buhay ko, ang nais ko'y laging matabang, iligtan, pag-ibig mo. Hallelujah. Kadakilaan ng pag-ibig mo, napahamak ka ng dahil sa kasalanan ko. Ang buhay mo'y inalain mo, mapalaya mo lang ako. Kaya't pasasalamat ko ay para lang sa'yo, aking Diyos. Narito ako, ang papuri at pagsambay, inaawit ko sa iyo, aking Diyos. Ikaw ang buhay ko, ang nais ko'y laging matabang, aking lignan, pag-ibig mo. Aking Diyos, narito ako, ang papuri at pagsambay, inaawit ko sa iyo, aking Diyos. Ikaw ang buhay ko, ang nais ko'y laging matabang, ang init na pag-ibig mo. Aking Diyos, naririto ako, ang papuri at pagsambay, inaawit ko sa iyo, aking Diyos. Ikaw ang buhay ko, ang nais ko'y laging matabang, ang init na pag-ibig. Hallelujah, aking Diyos, naririto ako, ang papuri at pagsambay, inaawit ko sa iyo, aking Diyos. Ikaw ang buhay ko, ang nais ko'y laging matabang,
papuri at pagsambay, inawit ko sa iyo, aking Diyos. Ikaw ang buhay ko, ang nais ko'y laging matagal, ang hiling na pag-ibig mo. Mula na ika'y makilala ko, nangako na buong buhay ko'y alay sa'yo, sapagkat mahal kita, awit ko'y umasamba, dalangin ko, Gino'y tanggapin mo. At nagtagal ako sa piling mo, sambit ng labi ko'y laging papuri sa'yo. Di ko lubos ng maisip, ang tulad ko ay inibig. Dalangin ko, pag-ibig ko, sa'yo'y di malamig. Ating Diyos, naririto ako, ang papuri at pagsambay, pinawid ko sa iyo, aking Diyos. Ikaw ang buhay ko, ang nais ko'y laging madamay, ang hilig na pag-ibig ko. Mula nang ika'y paglingkuran, mga pangarap ko'y inaligtan. Inuna ko, O Diyos, ang iyong kaharian. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taus-puso ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon, ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon, gamitin mo. Kahit na mayroong handa, sa biyaya mo'y mananahan, ang buhay ko'y sa'yo lamang inilaan. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taus-puso ibibigay ang buhay ko para sa'yo.
ako, Diyos, ang iyong kaharian. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay mag-iisang alay, taos puso ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay mag-iisang alay, taos puso ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taos puso ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay
ay maging isang alay. Taus-pusong ibibigay ang buhay ko'y para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Salamat ko sa kabutihan mo. Ang buhay ko ito'y iyong di kong buhay puno ng pusa. Dahil sa'yo, O Diyos, nabuhay ang pag-asa. Di ko taus-pusong pasalamat sa mga biyaya mo, laging natatandaan. O Diyos, salamat po sa pag-iingat mo at sa tagumpay na aking natatampo. At sa lahat ng araw, pupurihin ko ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan. At sa lahat ng araw, pupurihin ko ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan. O Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Ang buhay ko ito'y iyong pinahago. Di kong buhay puno ng pusa. Dahil sa'yo, O Diyos, nabuhay ang
taos puso pasalamat sa mga biyaya mo laging natatagnan. Salamat ko sa pag-iingat mo at sa tagumpay na aking natatambo. At sa lahat ng araw, pupurihin ko ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan. At sa lahat ng araw, pupurihin ko ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan na iwaksi, sapagkat langit ang turo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay iparusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, amen! Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang turo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay iparusahan doon sa malaking hukuman. There's going to be a victory there in the sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and get you over there in that home beyond the sky. The singing you will hear never heard by mortal ear. It's the glorious and unique declare. For God on Son will be the leading one in the meeting and the end. There's going to be a meeting in the end in the sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and get you over there and at home beyond the sky. The singing you will hear never heard by mortal ear. It's the glorious and unique declare. For God on Son will be the leading one in the meeting and the end. Ibog lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. O purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay ng pagpapala, purihin siya, bigay ng pagpapala, purihin siya, bigay ng pagpapala, purihin siya. O si Jesus nila, ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. We come to glorify His name,
glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah is the coming King. Jesus Christ our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, there'll be who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a victory. Oh victory, oh victory. Hallelujah, I appreciate just give me victory. Glory, glory, hallelujah. He's all and all for me. Well, I'm too glad I belong to Jesus. Well, I'm too glad I belong to Jesus. Well, I'm too glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. But Mama, spirit is the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil has me bound. Jesus set me free. The devil has me bound. Jesus set me free. The devil has me bound. Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven and shout the victory. I'm on my way to heaven and shout the victory. I'm on my way to heaven and shout the victory. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. The turning back, I won't turn back. I'll take the whole world that give me Jesus. I'll take the whole world that give me Jesus. I'll take the whole world that give me Jesus. The turning back, I won't turn back. I am determined, I made up my mind. I serve the Lord. I am determined, I made up my mind. I serve the Lord. I follow wherever He leads me. I go wherever He takes me. I am determined, I made up my mind. I serve the Lord. I'm free, I'm free, I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He told me how to praise Him. He told me how to sing a song. He told me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, I'm free, I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He told me how to praise Him. He told me how to sing a song. He told me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Oh, hallelujah, anyhow. Never let your problem get you down. When life's trouble comes your way, lift up your head and shout and say, hallelujah, anyhow. Hallelujah, anyhow. Never let your problem get you down. When life's trouble comes your way, lift up your head and shout and say, hallelujah, anyhow. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. For the joy of the Lord is my strength. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. For
the joy of the Lord is my strength. If you want joy, you must shout for it. If you want joy, you must shout for it. If you want joy, you must shout for it. For the joy of the Lord is my strength. Oh, when I think of the goodness of Jesus and all He has done for me, my soul cries out, hallelujah. Praise God for saving me. Oh, when I think of the goodness of Jesus and all He has done for me, my soul cries out, hallelujah. Oh, praise God for saving me. Living for Jesus is the best life to go. Serving and following Him, hallelujah. Living our worldly life is no life at all. I know it's in Jesus' name and hallelujah. For nothing can satisfy like Jesus within. He makes my happy heart sing. Walking in Savior's way, happy and more than day. Living for Jesus my King. From the rising of the sun till the time that it goes down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till the time that it goes down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high above all nations, His glory above the heavens. And who is like unto the Lord our God, who dwell on high? Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is mighty God. Lakad-lakad wag humulong, si Jesus ay kakatulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Oh my, Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm cheery. Mine, Jesus is mine. Mine all the time, yes, it's mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I am trusting in His word is mine. Every promise in the Bible is mine. Oh, mine, Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm cheery. Mine, Jesus is mine. Mine all the time, yes, it's mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I am trusting in His word is mine. Every promise in the Bible is mine. This is the day that the Lord has made. That the Lord has made. Oh, let us rejoice. Everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Hallelujah. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. I will enter His gates with thanksgiving in my heart. I will enter His courts with praise. I will say this the name that the Lord has made. I will rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad. Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad. Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. Oh, rejoice. Rejoice! Oh, rejoice, the children of the Lord. Oh, rejoice! Oh, rejoice! Oh, rejoice, the children of the Lord. Clap your hands! Clap your hands to the Lord! Clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands! Clap your hands! Clap your hands, the children of the Lord. Say amen! Say amen! Say amen! The children of the Lord, amen, the children of the Lord, shout praise the Lord, hallelujah. The children of the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. It's the Holy Ghost and fire keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost and fire keeping me alive.
My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost and the fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and the fire that's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. All that is within me, bless His holy name. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at tunay mga minamahal na talagang napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at welcome po muli ang bawat isa sa ating Wednesday midweek worship. Mga minamahal, salamat sa ating dakilang Diyos na talagang ang bawat isa ay talagang kitang-kita ang kagalakan na talagang magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah! At sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, aking pinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord! At ating pinapaabot ang mapagpalang hapon sa ating ginagalang na Ebanghelista, Pastor Willis Rada Almeida, at sa buong beloved Almeida Children, at sa hindi nating makalimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina Kumon Almeida, at sa inyong lahat mga minamahal sa ating mga live webcast viewers, sa ating mga beloved elders na ating kasama, isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord! Hallelujah! Tayo po mga minamahal ay dadako na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo mga minamahal na dito natin mapakinggan mga minamahal ang mga buhay at pinagpala ng ating dakilang Diyos mga minamahal. At talagang sabi nga sa banal na kasulatan na ito ay ating ipahayag at wag nating ikahiya mga minamahal, dahil ang ating patotoo mga minamahal, ito ay talagang nagpapalakas ng ating espiritu na buhay, ng ating pananampalataya. Amen. Praise the Lord. Dahil ang sinasabi po dito sa aklat ng awit, chapter 107, verse 22, ang sabi dito mga minamahal, and let them sacrifice the sacrifices of thanksgiving and declare His works with rejoicing. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos na ang sabi na ating talagang iparinig, ideklara na ang ating dakilang Diyos ay siya ay mabuti at ipahayag ang kanyang mga kagilagilalas na gawa. At sabi nga ng salita ng ating dakilang Diyos na tayong lahat ay taglay natin ang espiritu ng ating dakilang Diyos at kasama natin ang espiritu na nagpapasalamat at nagpapatotoo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ating pong pinaghahanda po mga minamahal ang ating mga beloved brethren na tunay na pinagpala na sila ang magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. At ating pinaghahanda po ang mga sumusunod. Praise the Lord. Ating pinaghahanda ang ating beloved brother Romel Murante, beloved sister Beron Dumundon, beloved brother Iandro Sirafica, at ang panghuli po
ating pinaghahanda ang ating beloved sister Prissy Benitez. Praise the Lord! Hallelujah! Sabi-sabi nating palagpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos at ating pakinggan, mga minamahal, ang kanilang mga buhay at pinagpalang patotoo dahil ang sabi nga minamahal sa banal na kasulatan na ang nagpapatotoo na ito ay totoong mga minamahal, na ito ay talagang gawa ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na sa ating buhay, ito ay nagbibigay kalakasan sa bawat isa sa atin. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang lahat po ba ay nakahanda ng makinig sa mga buhay at pinagpalang patotoo? Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating formal na pumbuksan ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Romel Morante at sundan po siya ng ating beloved Sister Beron Dumondon. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah, Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord! Dobling paggalang po sa ating ginagalang na mahal na Pastor Weldy Estrada Almeida. At ganoon din po sa kanila pong maging sa kanila pong beloved children. At lagi po nating naalala ang turo at aral ng ating iniwan po ng ating beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeida. At sa inyo rin, at ganoon din po sa ating beloved pastoral workers. At ganoon din po sa inyo po, minamahal na kapatiran. Magandang hapon po sa inyo pong lahat. Praise the Lord. Amen. Ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon Hesus sa pagbabago niya po ng aking buhay. Noon po, nung wala pa po ako sa gawain po ng mahal na Panginoon dito po sa Jesus Miracle Crusade, ay napakagulo po ng aking buhay. Andiyan po ang aking pagmumura at pagsisinungaling. At wala po akong kapayapaan. Sa aming pagsasama po namin ng aking mahal ko pong asawa ay grabe po kami mag-away. Hindi po mabilang ang aming awayan po namin. Ngunit sang araw po ay mayroon pong ginamit po ng ating pinakamamahal na Hesus na isa pong kapatiran na nag-share po sa akin ng mga kabutihan po ng ating pinakamamahal na Hesus. At sa patuloy niya pong patuloy na pag-share po sa akin sang araw po, ay ako po ay dumalo at nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Salamat po sa mahal na Panginoon. Mula nung ako po ay nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Hesus, ako po ay binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Ako po ay nagkaroon po ng kapayapaan sa aking buhay ko po. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na noon po nung ako po ay problemado po sa gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa, na ipinaisip po sa akin ng mahal na Panginoon na ako po ay magpuri at manalangin sa mahal na Panginoon. Talagang nanampalataya po ako na hindi po ako pabayaan ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Salamat po sa mahal na Panginoon nung aking gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa. Ako po ay pinagkaluban po ng gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa. Salamat po sa mahal na Panginoon sa pagpapala po na pinagkaloob niya po sa akin. At pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon ang paggabahin po ng mahal na Panginoon sa akin na sa bawat oras, bawat minuto, kami po ay pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, ng aking buong pamilya ko po, at higit ang espiritual na ibinigay po sa akin ng mahal na Panginoon Hesus. Salamat sa mahal na Panginoon Hesus na ako po ay ginagabayan at pinanghahawakan. Hallelujah, praise the Lord. Ganoon din po,
ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon na noon din po, nung ako po ay talagang, nung una po, nung ako lamang po ay baguhan, sa galak ko pong makadalo ng 3 beses pong makadalo sa gawain ng ating pinagmamahal na Jesus ay naging hadlang po ang aking trabaho ko po. Diyan po sa aking pinagtatrabahon ko po ay napakahigpit pong umabsent at sinubukan ko, yung aking diop ko po ay Lunes po yun at sinubukan kong makiusap sa aking mahal na manager ko at sa supervisor ko po ay yun po ay hindi po ako pinayagan. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon dahil ako po ay ginabayan po ng mahal na Panginoon na ako po ay makadalo ng 3 beses po sa gawain ng ating pinagmamahal na Jesus. Salamat sa ating pinagmamahal na Jesus sa lahat po ng kabutihan na pinagkaloob niya po sa amin. At hanggang dito na lamang po ang pagpapasalamat at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus lang po. Amen. Amen po. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved brother Romela Moranti sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na ganyan po o yan po kahalaga ang bautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, na ang ating beloved kapatid ay talagang tunay na siya ay pinagpala dahil talagang binago ng ating dakilang Diyos yung magulong pamilya, walang kapayapaan. Ito'y talagang ipinagkaloob ng ating dakilang Diyos dahil walang ibang makapagbibigay ng kapayapaan kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at tayo po ay magpatuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at ating binibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Beron Dumondon at sundan po siya ng ating beloved brother Iandro Serafica. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord po, ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagluwalhati ay tanging sa ating pong pinakamamalapan ni Jesus po. Amen. Praise the Lord! At ako rin po ay nagpapaabot ng aking dubling paggalang po sa ating pong kagalang-galang na mahal na Pastor Will Estrada Almeida at ganon din po sa patuloy na pag-alala sa mga buting turo at aral po ng ating pong ginagalang na Assistant Pastor Lina Kumon Almeida. Sa lahat po ng beloved Almeida children po, sa lahat po ng mga beloved pastoral workers, sa pangisawa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanya pong beloved daughter, Ate Vines Nier, sa inyo pong lahat mga beloved brethren, purihin ang ating dakilang Diyos. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamalapan ni Jesus. Sa pagpapalang ito, isang ganitong pagkakataon na aking pong may pahayag ang kanyang dakilang kabutihan sa aming buhay. Praise God. Nagpupuri po ako, nagpapasalamat sa ating pinakamamalapan ni Jesus sapagkat po 2 weeks ago, mga minamahal, andyan po yung aking pong mahal na pamangkin na dahil po sa ilang araw na pagbabawas, pasantabi po sa kumakain mga minamahal. Andyan po mga minamahal na hinanghina po siya, mga minamahal, sapagkat po mayroon po siyang karamdaman na chronic kidney disease. Nung araw nung last Wednesday, 2 weeks ago, andyan po na dinala ko po siya na ipa-check up po sa dago po ng sa hospital po, sa dago ng Dagupan po, isang private hospital po yun. Base po doon sa symptoms na sinabi ng aking malapamangkin, andyan po na chronic kidney disease po kasi yung sakit niya na nalaman po namin yan nung nakaraang taon pa po, mga minamahal. At andyan po na grabe po, lumala na po hanggang sa dumating po sa punto na nag-critical po yung sakit niya, mga minamahal. At sabi po sa akin ng doktor na habang buhay na daw po niyang dadala ang sakit na yan at kailangan po niyang mag-maintenance ng gamot. At alam niyo po mga minamahal, dahil sa araw na yan, kailangan ko po ipalaboratory po siya, yung dugo niya, para malaman po namin kung gaano nakataas yung kanyang creatinine. At andyan nga po na Wednesday nung dinala ko po siyang muli upang
laboratory test ko po yung dugo niya, mga minamahal, yung lipid, saka yung urine test niya. At andyan nga po na, nung time na yan, yung araw na yan, grabe na po yung panghihina niya na kulang na lang. Kung titignan mo yung kalagayan niya, halos bumigay na mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, pagka check po mga minamahal nung natapos po yung laboratory test po sa kanya, tinawag agad ako ng doktor, sabi po sa akin ng doktor na urgent, ASAP, sabi po sa akin, kailangan i-confine niyo siya dahil ang baba ng hemoglobin niya, tapos yung creatinine niya napakataas. Anytime pwede siyang makulap, sabi pong ganun. Tapos sinabihan po ako na nasa Rito Hospital ko daw po siya dahil kailangan na siyang madialysis. Alam niyo po mga minamahal, tinanong siya ng doktor, sabi, nahihilo ka ba? Subalit sagot ng aking malapamangkin, hindi po. Alam niyo po, sabi ko sa aking malapamangkin, sige, uwi tayo sa bahay. Tapos sinabi ko sa kanyang mga magulang yung kalagayan niya. Alam niyo po mga minamahal, sabi pa nga ng doktor na 1 linggo lang po yung binigay po sa kanya na pag hindi siya nagapan ipadialysis at masaksakan ng dugo, critical yung buhay niya, manganganib po siya, mari siyang bumigay anytime mga minamahal. Subalit ang amin pong ginawa, kinabagan kami ng ating dakilang Diyos. Sabi ko sa aking malapamangkin, purihin ang ating pinakamamahal Panginoon. So nang dalangin pagluhod ang ating ginagalang na malapastor. Sapagkat alam po namin ano ang aming magagawa pag walang Diyos sa aming buhay. Wala po tayong magagawa mga minamahal pag wala ang ating pinakamamalaban sa ating buhay. Sabi ko sa akin malapamangkin, yung kalagayan mo, may pira ka man, kahit may pira ka pa na pampagamot. Malabo, walang 100%, walang kasiguraduhan na gagaling ka. Dahil yung karamdaman mo, chronic kidney disease. Alam niyo po, sabi ko po sa akin, malapamagin, dadalo tayo, sumama ka. Wednesday ngayon, dadalo tayo mamaya, palihans ka. Sabi ng aking malapamagin, sige po tita. So nandito po kami nung dinala ko po namin siya, Wednesday, dumalo po. Alam niyo po mga minamahal, sabi ng aking malapamangkin, pagdating namin ng bahay, dahil lagi ko po siyang kinukumusta araw-araw. Nung araw na yan, Wednesday, Webes po, kinumagahan, pinuntan ko po siya sa kanila. Sabi po niya sa akin na, pag nandun ako sa gawain, iba yung lakas ko, iba yung pakiramdam ko, malakas ako. Praise the Lord, hallelujah. Pag andito ako sa bahay, nangihina ako, sabi po niya, sige, sabi ko, basta manalangin tayo sa ating dakilang Diyos, kakahabagan tayo, pagagalingin ka, sumunod tayo sa kalooban niya. Tapos alam niyo po mga minamahal, Wednesday po noon, tapos Thursday, Friday, nag-decide po ng aking malapamangkin, sabi niya, gusto kong mag-overnight, gusto kong mag-ayuno, gusto kong mag-stay sa pastoral, sabi po na ganun mga minamahal. So nag-overnight po kami, Sabado nag-stay po siya, Linggo, andyan po, unti-unti siyang pinapagaling ng ating dakilang Diyos. Praise the Lord, Alam niyo po hallelujah. mga minamahal, umabot po ang 1 linggo na ibinigay sa kanya ng doktor, kumbaga parang taning niya yun na pwede daw siyang anytime makritical yung buhay niya, mga minamahal, malagay na siya sa panganib dahil po kailangan na siya ng agarang dialysis po. Pero alam niyo po mga minamahal, napagapundi ng ating dakilang Diyos, purihin ang ating pinakamahal Panginoon. Amen, Kami praise the Lord. kanyang kinabagan siya ng ating dakilang Diyos sa unang dalangin pagluhod ng ating ginagalang na malapastor. 2 linggo po niya ngayon, mga minamahal. Purihin ang ating pinakamahal Panginoong Hesus. Andyan kasama po namin ang aming malapamangkin. Bagamat gradual healing po yung binibigyan ng ating dakilang Diyos. Bakit alam po namin na may magandang plano ang ating dakilang Diyos sa Kanya, sa amin pong lahat, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nung Friday, andyan po dahil nga po, sabi nga po ng doktor na pag sa loob ng 1 linggo hindi niyo pinadialysis, akin na daw sa utak yan, mga minamahal, maaari na siyang makumatos. Alam niyo nung Friday, itong Friday lang, kasama namin siya na nag-overnight. At yan po, grabe sakit ang ulo niya. Parang binibiyak na hindi niya makaya, na talagang umiiyak siya. Sabi ko, sige lang, sabi ko, magsumamo tayo sa ating dakilang Diyos. Hindi ka pababayaan, gagaling ka. Alam niyo po mga minamahal, Friday, tapos Sabado, tapos Linggo, andito siya kasama natin, mga minamahal. Alam niyo po, ang aking pong malapamangkid, sabi niya, yung sakit ng ulo, unti-unting pinagaling ng ating dakilang Diyos. Praise the Lord, Purihin ang ating hallelujah. pinakamamalapan ng Isus. Sumunod po dyan, mga minamahal. Sakit ng paa.
yung paa niya, mga minamahal, na magana. Nung Sabado, nag-umpisa po yan. Sakit ng paa niya, namamaga. Linggo, namamaga yung paa niya. Pero sabi ko, sige lang, dalo tayo. Sumamo tayo sa ating dakilang Diyos. Pagagalingin ka. Alam niyo po mga minamahal, kung nakita niyo siya nung Sunday, andyan pa kaya ikaw maglakad, hirap maglakad. Dahil po, namanas na po yung isang paa niya, mga minamahal. At andyan nga po mga minamahal, kahapon nung Lunes, nagdiwang siya ng kanyang karawan po rin ang ating pinakamalaping Diyos sa another year po na idinagdag ng ating dakilang Diyos sa kanyang buhay. Alam niyo po, kahapon, kinumusta ko po ulit siya dahil araw-araw ko siyang pinupuntan sa kanila. Sabi niya, kumusta ka na? Kumusta na yung paa mo? Sabi niya, unti-unti nang nawawala yung sakit, unti-unti nang nawawala yung maga. Praise the Purihin ang Lord, ating hallelujah. pinakamamalapan ng Isus. Alam ko may magandang plano ang ating dakilang Diyos. Sabi ko, sige lang, sabi ko, gradual healing, sige lang, pasalamatan natin sa ating dakilang Diyos yan. Sumunod tayo kung anong kalooban. Hanapin natin yung kalooban ng ating pinakamalapan ng Isus. At sumunod tayo, sabi ko po sa akin pong malapamangkin. Pinupuri ko po at pinapasalamatan ng ating pinakamalapan ng Isus. Dahil alam ko po mga minamahal. Bagamat sa doktor, imposible. Yung mga ganyang karamdaman, sabi nila, habang buhay na yan, kailangan mo nagpa-maintenance, uminom ng maintenance ng gamot. At sabi po na gano'n na, kailangan ma-dialysis ka na, pero alam po natin na bagamat imposible ng pagalingin niya ng doktor. Pero sa ating dakilang Diyos, wala pong imposible, mga minamahal. Amen, praise the Purihin ang Lord. ating pinakamalapang ng Isus. At pinupuri ko din po, pinapasalamatan ng ating pinakamalapang Isus dahil maging yung kanya pong ating mga minamahal. Andyan po, same case, ganyan din ang karamdaman. Nung ang aking pong malapamangkin, 13 years old, dinala ko po siya sa dako ng Cebu. Nakita ko po kung gaano naghirap ang aking malapamangkin sa kanyang karamdaman. Yung pananakit ng kanyang paa na hindi siya talaga makalagad, hindi niya matiis. Umiiyak po sa kirot, sa sakit, mga minamahal. Pero subalit napakabuti, napakadakila ng ating dakilang Diyos. Siya po'y kinahabagan po kami. Amen, Alam mo, praise the mahal Lord. yung prayer po namin, yung pagsusumamo namin sa ating dakilang Diyos, siya ay pagaligin. Sapagkat wala kami magagawa pag wala ang ating dakilang Diyos sa ating buhay. Alam niyo po, kinabagan kami ng ating pinakamamalapang Panginoong Isus. Alam niyo po, pinagaling siya, walang gamot. Praise the Lord, Purihin natin hallelujah. ang Jesus. Walang dialysis, mga minamahal. Sapagkat po nung after 6 months po niya na nakatira sa akin, dahil yung nung time po na yun, nung palala na po ng palala yung sakit niya, mga minamahal, andyan na in-advisean siya ng nangangisawa po sa ating banal na gawain po sa dako po doon. Po, alam niyo po mga minamahal, sabi po na gano'n sa akin malapamangkin, anak, magpagamit ka na mga awit sa manalubasan ng ating dakilang Diyos, bagamat hindi ka dapat magpagamit ka, paggagalingin ka ng lubusan. Alam niyo po mga minamahal, ang aking pong malapamangkin, nung tinanggap po niya mga minamahal, sinunod niyang kaluban ng ating dakilang Diyos, doon po mga minamahal, nakamta niyang kumplitong kagalingan, mga minamahal. Praise the Lord, At nung ating po hallelujah. siyang ipa-laboratory po, yung laboratory po yung blood test po niya para malaman kung kumusta na yung kanyang kuwan. Alam niyo po mga minamahal, maging ang doktor, mga minamahal, nagulat dahil clear po ang result ng Hallelujah, praise the Lord. Pamangkin. Kaya pinupuri ko po at pinapasalaman ng ating pinakamalapang Isus na bagamat hindi po kami karapat-dapat, kami kanyang kinahabagan, idinako sa ministeryo pong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na kung saan po totoong Diyos na buhay at makapangyarihan ating Amen. pinaglilingkuran sa ministeryo ito. Praise God po rin ang ating pinakamalapang Isus at pinapasalamatan ko rin po ang ating dakilang Diyos sa lahat-lahat po ng mga biyaya, mga pagpapala na pinagkakaloob po niya sa amin, sa pagpapalang physical, material, financial, at lalong higit po sa spiritual na pagpapala. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakil at pagluwalhati ay tanging sa ating pinakamamalapang Isus po lamang. Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah. God bless po sa ating beloved Sister Biron Dumondon sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo. Yan po ang talagang yan ang prohibited ebidensya na buhay at makapangyarihan ang Diyos na ating
ating pinaglilingkuran. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tuloy-tuloy na po tayo sa pakikinig mga minamahal ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating binibigay na po ang buong pagkakataon sa ating beloved Brother Iandro Serafica at sundan po siya ng ating beloved Sister Prissy Benitez. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord po ang pinakamataas na pagpupuri, pagsalamat, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Piyos po lamang. Amen. Hallelujah. Praise the Lord! Paggalang po sa ating minamahal, ginagalang mala Pastor Will Estrada Almeida at sa mga naiwang turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah. Praise the Lord po. Pati po ko sa lahat ng mga gawa. Hallelujah. Praise the Lord ng isang magandang hapon na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Nagpupuri po ko, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Sa gintong pagkakataon po na pinagkalob sa akin ng pinakamamahal na Jesus upang may payag ko po sa inyo, mga minamahal, ang dakilang gawa ng malapinoon sa aking buhay. Hallelujah. At dati-rati po mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, nung ako po nakilala sa ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah. Nandiyan po ang kapasawayan, hallelujah, praise the Lord. Nadala po ako pag-uwi sa bahay, hallelujah. Nandyan po rin po ang hallelujah, praise the Lord, ang gawa ng kaaway, hallelujah, praise the Lord, ang pagiging pasaway, hallelujah. At noong na po mga minamahal, dumating po sa akin ang paalala ng mga Lapinon na grabing paalala mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Noong na po mga minamahal, sinubukan ko pong uminom ng alak, hallelujah, nung sinubukang ko pong uminom ng alak, nandiyan po na sobrang kumati po ang aking katawan, hallelujah, na sobrang pula po, hallelujah, praise the Lord. At nung sabi ko po sa una, baka katilang to, hallelujah. At nung pagkatapos ko maligo, mga minamahal, hinawakan ko po ang aking likod, sobrang init na po mga minamahal. At nung mga minamahal, napansin ko po sa sobrang kati na mga minamahal na hindi ko na po makayanan. Kaya sabi ko po sa aking beloved kapatid, kumuha ka ng kutsilyo at kikitilin ko na lang ang aking buhay sa sobrang kati, mga minamahal. At nung po mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, nagbalik loob po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Nagsisi, hallelujah, at unti-unti po kong pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord! Hallelujah! At pinapasalamatan ko din ang ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat sa araw-araw, hallelujah, praise the Lord, sa mga hallelujah, praise the Lord, sa mga pagkupanan pinagkalob sa akin mga Pinoy sa pag-iingat. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat sa akin. Nung ako ay papunta sa banal na gawain, hallelujah, praise the Lord, pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus. Nung pag-overtake ko po mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, sa sobrang bilis ko po mga minamahal, yung kasalubong ay yung overtake ko po mga minamahal, bali, kung po mga minamahal, parang nagigipagkarera, bali, ayaw po akong palustin. At nung na po mga minamahal, nung paglusot ko po mga minamahal, halos ko na po mga minamahal, sobrang bilis na po, nasa 100 na po ang aking patakbo mga minamahal. May paparating na po na hallelujah, praise the Lord, na naka-4 wheels mga minamahal. At nung na po, bigla niya po akong inilawan, hallelujah, praise the Lord. Kaya at nung na po mga minamahal, bigla ko pong kinabig sa kaliwa at pinapasalamatan ko po sa ating pinamamahal na Jesus dahil sa oras na yun, hallelujah, praise the Lord, inilayo ako ng ating pinamamahal na Jesus sa disgrasya po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. At pinapasalamatan ko din po sa ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, sa pag-iingat, hallelujah, praise the Lord, sa pang-araw-araw, sa aking mga mahal sa buhay, hallelujah, praise the Lord, papa ko, mama ko, hallelujah, praise the Lord, sa aking mga beloved kapatid, pinapasalamatan ko po ang ating pinamamahal na Jesus sa pag-iingat na yan. Hallelujah, praise the Lord. Pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, praise the Lord. At ako po yung nakabalik muli na sa paglilingkod, hallelujah. Kaya pinapasalamatan ko po ang ating pinamamahal na Jesus. Pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus nung po mga minamahal, nung dumadala pa po ko sa mga minamahal, hallelujah. Ako po yung nagkasakit nung araw na po, Sabado po yun mga minamahal. Sobrang sakit po ng aking buto at sobrang init ko po mga minamahal. At nung pagdating na po ng linggo mga minamahal, hallelujah, sabi po ng aking beloved mama, sabi niya, huwag ka nang dadalaw anak kasi baka mapaano ka, baka mabalikan ka ng hallelujah, praise the Lord, ng iyong karamdaman. Pero napaisip po ko hallelujah, sabi ko po sa aking sarili,
kung nasa bagay lang ako, walang tiyak na kagalingan. Pero kung dadalo ako, may tiyak na kagalingan. Hallelujah, praise the Lord. At nung ko na po mga minamahal, pagdating ko po sa banal na gawain, Joyful hanggang Children's Square mga minamahal, tatayo po ako, upo din po ako agad sa sobrang sakit ng aking buong katawan. At nung ko na po mga minamahal, pagdako nung ko na po mga minamahal, youth choir, nung solim na po mga minamahal, pinaidli po ako ng malapinon. Hallelujah, praise the Lord. At nung pagkagising ko po mga minamahal, yung sakit ng aking katawan at lagnat, hallelujah, bigla pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Diyos na parang walang Praise nangyari the sa akin. Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Pinapasalamatan ko din po ang ating pinamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nung exam po namin mga minamahal, sabi po ng guro ko, hallelujah, praise the Lord. Kung sino makasagot sa aking tanong, papasa na po sa exam. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nalangin po ako sa ating pinamamahal na Jesus, sana ipasamahan ako o hindi. Pinapasalamatan ko din. Pasasalamatan ko pa rin ang mahal na Pinoy. At nung ako na po mga minamahal, yung tanong ng aking guro, hallelujah, praise the Lord, nasagot ko, kaya pinapasalamatan ko po ang ating pinamamahal na Jesus sa aming hallelujah, praise the Lord, sa aming section. 40 students po kami mga minamahal. 4 lang po ang nakapasa at isa na po ako doon mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Kaya pinapasalamatan ko ang ating pinamamahal na Jesus sa lahat ng pagpapala, sa pagpapalang material, physical, financial, higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po mga minamahal, ang pinamataas na magpupuri, pagsalamat, pagluluwati, at sa ating pinakamamahal na pisamang hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Sabay-sabay po nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at God bless po sa ating beloved brother Ian Rose Rafika sa kanyang buhay at pinagpalang patutuon na talagang tunay sa ating buhay, mga minamahal. Walang ibang mag-iingat sa atin kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na siya lamang ang ating pag-asa ng anuman ang mga katayuan, anuman ang mga nangyayari sa ating buhay. Ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus lamang po ang ating sandigan, ang ating pag-asa. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Prissy Benitez. Beloved choir, please prepare. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdakila, pagluwalhati para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida at ating inaalalang mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa kanilang beloved children, sa ating mga beloved pastoral workers, sa inyo pong lahat, isang mapagpalang hapon na po sa ating lahat. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan po, binigyan na naman po ng pagkakataon upang siya pasalamatan sa kabutihan at kagalingan ng aking mga karamdaman. Andyan po, nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Isus. Dati-rati din po na andyan po, ako po may karamdamang asma na taglay-taglay ko din po na mahabang panahon. Andyan po na isang kapatiran po, walang sawang magbahagi po sa akin ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan po, talaga pong ito'y aking binabaliwala lamang po. Andyan po, isang araw po talagang ginamit po ang karamdaman ng aking beloved nanay. Andyan po ang karamdamang diabetes. Andyan po kung saan sa hospital po namin siya dinadala. Subalit andyan po, pansamantalang kagalingan lang po ang kanyang natatamo. Nang kami po dumalo dito po ng araw po ng Wednesday, ang aking beloved nanay talaga pong nangihina po yan, hindi po kumakain. At andyan po inaalalayan na lang namin po siya. Diyan po nung matapos po ang bautismo, banal na gawain, nagpabautismo po sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking beloved nanay, andyan po, pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpupuri, nagpapasalamat na ganun din po sa aking karamdamang pananakit ng tiyan na taglay-taglay ko din po ng mahabang panahon.
Kung ano-anong, kung sa doktor din po ako nagpupunta sa mga espesyalista. Subalit wala din po akong kagalingan. Diyan po nung ako rin po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking karamdamang pananakit ng tiyan, andyan po unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Hesus. Praise the Lord. Andyan lang po na ako lang po ay nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Humingi ng kapatawaran at sa lahat-lahat po na aking mga pagkukulang, ganun din po na patuloy na dumalo sa banal na gawain ng 3 times a week. Andyan po, magmula noon hanggang ngayon, hindi ko na po naramdaman yung karamdaman ko. Kaya ako po nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat-lahat po ng mga pagpapalang ipinagkakaloob niya sa amin, magmula sa pagpapalang pisikal, pinansyal, higit sa lahat sa pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Sabay-sabay natin mga minamahal. Palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat sa ating dakilang Diyos. Amen. God bless po sa ating beloved Sister Prissy Benitez sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na tunay mga minamahal na ang sabi ng salita ng ating dakilang Diyos na siya ang magdadala, siya ang magbibigay ng kagalingan sa lahat ng mga karamdaman ating napakinggan mula pa kanina kung gaano katotoo ang ating dakilang Diyos. Imagine mga minamahal, yung chronic kidney disease, wala nang pag-asa na kailangan na i-dialysis, binigyan ng isang linggo na taning ng buhay, ngunit lumagpas na ang isang linggo at ating nakita na talagang buhay na buhay. Ibig sabihin, ang ating pinaglilingkuran na Diyos ay buhay at makapangyarihan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At diyan na po natapos mga minamahal ang mga pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at praise the Lord. At habang naghahanda po ang beloved mga awit, inaanyayan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawi sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Create me a clean Let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Outreach, beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord! Hallelujah!
Amen.
again, your faithless friend. Don't you ever tired of hearing what a fool I've been? Guess I should pray, but what can I say? Oh, it hurts to know the 100 times I've caused you pain. To forgive me sounds so empty when I never change. Yet you stay and say I love you still, for giving me time and time again. It's your stubborn love that never let go of me. I don't understand how you could stay. Perfect love, embracing the worst in me. How I long for your stubborn love. Funny, just couldn't see. Even long before I knew you were loving me. Sometimes I cry, you must cry too. When you see the broken promises I made to you, I keep saying that I'll trust you, though I seldom do. Yet you stay and say you love me still, knowing someday I'll be like you. 'Cause it's your something that never let go of me. I don't understand how you could stay. Perfect love, embracing the worst in me. How I long for your stubborn love. Masdan mo ang tulad ko, dulot ay kahihiyan na naman sa'yo. Ako ba'y lalapit pa? Maraming beses na ikaw ay nasasandan ko. Pagpapatawad mo'y di na dapat, lagi kitang binibigo. Ngunit ika'y nagsiyang nagmamahal, mga sala ko'y limot mo na. Ang pag-ibig mo di mabawi sa puso ko. Sa tulad ko, pag-ibig na walang hanggan. Ay lagi ko na inasal. Ang pag-ibig di mabawi sa puso ko. Nang pag-ibig
Panginoon at iba na Panginoon sa mga laman. Inasa ni ating mga kamay. Sabi natin ka na ng mga tabi sa pitin niya. Ang inihin natin kalagitan muli. Tayo alihin. Hallelujah. Maraming salamat po sa Panginoon. Hindi ka na maglaban. Hindi mabawi sa puso ko nagpatis sa tulad ko. Pag-ibig mo'y walang hanggan sa akin ay naging na. Thank you so much. Thank you so much. How great and wonderful God! Di mabawi sa puso ko ang magtiis sa tulad ko. Pag-ibig mo'y walang hanggan sa akin ay naging na. Hallelujah! Tumatalayin po natin ang pagkakataong ito, Panginoon. Hallelujah! Hallelujah! Let us worship the Lord! Hallelujah! Worship the Lord! We welcome the Lord! Hallelujah! Pinasabi ng Siyempre! Pinasabi ng Siyempre ulit po yan! Pag-ibig mo'y walang hanggan sa akin ay naging na inasal. Ang pag-ibig di mabawi sa puso ko. Ang pag-ibig sa tulad ko. Pag-ibig Thank you so much, mo'y Jesus! walang Thank you so much, God! Thank you so much for this, Jesus! Oh, we know it! Oh, we worship you, Jesus! Hallelujah! di mabawi sa puso ko. Ang pag-ibig sa tulad ko. Pag-ibig mo'y walang hanggan sa akin ay naging ko na inasal. Hallelujah! Give it a man! Di mabawi sa puso ko. Thank God! Thank you so much! Thank you so much! Sa tulad ko. Hallelujah! Pag-ibig mo'y walang hanggan sa akin ay naging ko na inasal. Ang pag-ibig ko di mabawi sa puso ko. Ng pag-ibig sa tulad ko. Pag-ibig mo'y walang hanggan sa akin ay naging ko na inasal. Ay naging ko na inasal. Ay naging ko na inasal. Hindi mabawi sa puso ko. Nang Maraming salamat po sa Panginoon! Hindi kami karapat-dapat na Sumasalamat ang mga pagmamahal ko! Kinalaman mo May iba! walang hanggan
aming Diyos kabuhay. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mga Panginoon. Lahat magsabi ng praise the Lord. Lahat magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Glory, glory, glory to this loving God. God bless you, choir. Thank you. Thank you. No, it's not enough for me to say the gratitude in my heart I do express. I know that I might give my only one life to offer you. Hallelujah! To love and serve you now and forever. Oh, thank you. Thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I to express. I know that I might give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Hallelujah, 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 hallelujah. Walang hanggang pasasalamat ang ipinapabot sa iyo, mga Panginoon. Tunay kang Diyos sa mahabagin. Nagpapala sa iyong mga anak. Hallelujah. Hindi kami binibigo muli sa hapong ito. Ipinadama mo ang napakatamis presensya. Palakpakan natin ng malakas ang ating mga Panginoon. Palakpak na may pagpapasalamat sa ating Diyos na buhay. Minsanan pa tayo kinahabagan muli. Tunay ang kanyang pag-ibig at pagmamahal, pagpapahalaga sa atin. Amen? Amen? Purihin ka, malapagin. Maraming salamat o Diyos. Hallelujah, sa mabiyayang ito. Isang napakagandang hapon ang aking pinapabot sa lahat ating minamali ni ibig ng mga kapatiran ating kapili ngayon. To our beloved visitors, welcome po kayo sa midweek service ng Jesus Miracle Crusade
International Ministry dito sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. And we give double honor and respect to the end-time prophet, our dearly beloved and honorable evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina Comon Almeida, sa kanilang buting mga anak, mga apo, mga manugang, sa ating mga beloved elders, workers, sa lahat ng ating mga kapatirang kapiling natin, lalo sa ating live webcast viewers sa YouTube at Facebook. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay muli natin ipinapaabot sa ating nag-iisang Diyos, sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pumalakpak muna tayo sa ating mahal na Panginoon. Dito na po tayo sa portion ng pagbibigay, how to give our tithes and offerings. Ito po, minamahal, ay paalala muli sa tuwing tayo nagkakatipon, hindi natin ito kinakaligtaan dahil kasama po ito sa obligasyon ng mga anak ng Diyos. Kaya tayo pinagpala. Amen. Amen. Kaya tayo kinahabagan, nandiyan, napakadali nating madama ang kanyang napakatamis na presensya dahil kinahabagan tayo dahil sa ating katapatan. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Sabi ng Lucas 6:38, magbigay ka at ikay bibigyan. Takal na mabuti, siksik, liglig at umaapaw. Dahil sa panukat na isukat ay doon ka muling susukatin. Tingnan niyo po minumahal yung unang phrase, yung unang talata na mga salita. Magbigay ka at ikay bibigyan. Wala pong sinabi ritong tatanggap ka kahit hindi ka nagbibigay. Maliwanag po ito, maminamahal. Amen. Magbigay ka muna bago ka bibigyan. Takal na mabuti, siksik, liglig at umaapaw. Dahil sa panukat na isukat ay doon ka muling susukatin. May panukat ang pagbibigay. Amen. Ang pagbibigay ng ikasampung bahagi, pag sinabing ikasampung bahagi, that is the 10% of whatever you earn, whatever you receive from your wages, yung inyong sahod, yung iyong kinikita, profit sa inyong pong mga negosyo, sa mga hanap buhay. Ang 10% diyan ang tawag ay tithes. Sinabi rito, tithes and offerings. Sinabi ng Malakay, chapter 3, verse 8. Will a man rob God? Yes, you have robbed me. Wherein you have robbed me? In tithes, in giving your tithes and offerings. Dalawa yan, tithes and offerings. Kaya may panukat. Yung sukat, kinakailangan ininterpret ito ng kanyang propeta. Sabi ng propeta ng Diyos, ng ating mahal evangelista, the end-time prophet of all nation, of all world. Ang sabi ng propeta ng Diyos, dahil sinabi yan ng 2 Chronicles chapter 20 verse 20, makinig kayo sa lahat ng utos ng Diyos, tuparin ninyo, gawin ninyo, at inyo ring pakinggan at gawin ang sinabi ng kanyang propeta para kayo giginhawa. Maliwanag yan, para kayo giginhawa. Ngayon, kung iyong mag-ibigay ang ikapo, wala kang handog, ay you are cheating yourself. Iyo lang dinaya ang iyong sarili. Kaya hindi po pwede po ditong hindi magkasama ang ikasampung bahagi at handog. Dahil tithes and offering, tatawagin ka raw na magnanakaw, tawagin daw tayong magnanakaw, tawagin daw tayong maminamahal na talagang walang kwenta. Sabi nga ng 9, ye are cursed with the curse for you have robbed me. Sumpain ka, susumpain ka pa muli, twice yan. Amen. So, ang sabi ng propeta ng Diyos, tumbasan ninyo. Pinaka-minimum. Yun yung sinasabing sa panukat na yung isukat ay doon ka muling susukatin. Dagdagan mo ng another 10%. That is what the interpretation of our end-time prophet, our dearly beloved and honorable evangelist. Another 10%. So 20%. Yun yung ating laging ipinapaliwanag na standard giving ng GMCIM. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Sa bawat 1,200, sa bawat 10,000, 2,000, sa bawat 100,000, 20 mil, pinaka-minimum, pinaka-maliit. Sabi ng mahal na pastor, kung ikaw ay matagal ng Kristiyano, hindi ka nananatili diyan. Hindi ka mananatili sa 20% giving. Ikaw na'y magdadagdag. Kung ilang taon ka na ngayon, nagdadagdag ng iyong pagbibigay. Dahil sabi nga ng sa panukat ay isukat, doon ka susukatin. Kung magbibigay ka ng maliit, maliit din ang iyong aanihin. Katulad ng pagtatanim. Kung ikay magtatanim ng marami, marami ka rin aanihin. So, kinakailangan dito, sabi ng Isaiah 1:19, kung ikaw ay maging masunurin, aani ka sa iyong pagiging masunurin. Aani ka sa iyong pinagpawisan.
Sabi ng Isaiah 1:19. So, huwag kang manghimagod, sabi ng Galatia 6:9, huwag kang manghimagod sa paggawa nito, sa paggawa ng mabuti. Dahil isang mabuting bagay ang magiging matapat sa harapan ng mahal na Panginoon. Alalahanin po natin, mayroong panukat, mahal na Panginoon. At may resulta dito sa panukat na ito dahil sinabi po, 3 pagpapala kanyang ibubuhos. 3 John 1:2, Beloved, I wish above all things, lahat ng mga pagpapala ay kanyang ibuhos. That thou shalt prosper and be in health. Palusugin ang iyong pisikal na pangatawan, busugin ang iyong bulsa, at ang sabi doon, even as thy soul prospereth, may kaginhawaan ang iyong kaluluwa. Si Sakeo maminamahal. At that time mismo, binanggit ng mahal na Panginoon, ikaw ngayon, dumating sa tahanang ito ang kaligtasan dahil ikaw din naman ay anak ni Amang Abraham. Imagine, maminamahal, kaligtasan pala ang katambal dito pag hindi ka pa nagiging matapat dahil nag-aalinlangan ka. Kaya nga yung iba, maminamahal, nung una, nagtatago sila sa ilalim ng lamesa, ilalim ng kama, kung saan sa nagtatago dahil hinahabol ng Bombay, hindi makapagbabayad. Nung maging matapat, pinagpala. At yung pagpapala na yan, ay testing ground lang yan. Kapag hindi ka na tumutupad sa kanyang palatuntunan, tumigil ka, umalis ka, nawala ka, abay, babawiin din yan ng ating mahal na Panginoon. Kaya may consistency. Dapat consistent. Talagang tuloy-tuloy na katapatan. Kapag hindi ka magiging tuloy-tuloy, aba, maminamahal. Mayroong isang kapatiran natin ngayon, dati sabi niya, nung ako'y walang-wala, nakasabit lang ako sa tricycle o sa arkiladong jeep ng pastoral, papuntang Amoranto. Nagtapat ako dahil narinig ko ang pagbibigay ng may katapatan, may pagpapalang matatamo. Imagine, maminamahal, nung maging matapat siya, pinagkatiwalaan siya ng kanyang amo. Ilang basnig, ilang fishing boat, mga 10 fishing boat ang pinagkatiwala sa kanya doon sa Jensan, nanguhuli ng mga tuna. Grabe, maminamahal, from rags to riches. Nakasabit lang sa jeep, nakikisakay lang sa pastoral na service. Pero nung pinagpala na malapil nila sa katapatan, nagkaroon ng mga bagong sasakyan, nakabili ng mga ari-arian, mayroon siyang bahay at lupa doon pa sa mga magagarang subdivision. Pinagpala, in short. Abay, nung makalimot ito, maminamahal, nung makalimot, dahil pinagpala na, wala na. Pagka pinaalalahanan, Brad, sis, ba't hindi na kayo dumadalo? Dahil ba pinagpala na? Nung unang hindi ka pa pinagpala, nagtatago ka sa ilalim ng misa, nagtatago ka sa ilalim ng kama, ikaw ay nakikisakay lang doon sa sasakyan ng pastoral. Ngayon pinagpala ka na, nasaan ka na sis? Nasaan ka na Brad? Medyo nasasaktan pala. Alam niyo maminamahal, hindi naglaon, kinuha na Panginoon yung pagpapalang ipinagkatiwala sa kanya. Anong masakla pa, nung kinuha sa kanya yung pagpapalang yan, maminamahal, dahil dati-rati siyang may sakit na, yung sakit sa balat, bumalik pa. Nakabili ng mga ari-arian. Nung tinanggal lahat ng mahal na Panginoon, nawala lahat, pati yung pagtitiwala ng kanyang amo, hindi na ipinagkatiwala sa kanya, natanggal siya lahat. Bali, wala ang kanyang tinanggap. So imagine yan. So, tinitesting tayo dito sa ating pagbibigay na ito. Kaya nga kung kayo masunurin, aani tayo sa ating pagiging masunurin. Dahil sa panukat natin isukat ay doon tayo muling susukatin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pinagpala ka na. Ituloy-tuloy mo yan. Huwag kang tumigil. Amen. Dahil hindi rin titigil ang mahal na Panginoon. Magpala sa iyo, magpala sa atin. Pero kung titigil ka, titigil ang lahat. Sabi nga ng banal na kasulatan sa Juan, Kabanatang 15, kung hiwalay ka na sa puno, wala ka na sa puno, paano pa mabubuhay ang sanga? Putol na. Wala na sa puno. Wala ka na. Mawawalan ka ng lahat. Mawawala lahat. Pero kay manatili sa iyong natutunan, ikay lalong sumampalataya. Imbes na bibigay ka dati, 20% lang, 30% na, 40%, 50%, baliktarin mo pa, gawin mo pang 80%. 80% ang para sa gawain ng mga Panginoon, 20 na lang sa iyo. Katulad ni Colgate, ni William Colgate, pinagpala. Ngayon, maminamahal, you have the right to choose.
Sabi ng banal na kasulatan, choose life. Choose the right way. A blessing if you obey, and a curse if you will not obey. So, obedience po dito. Kahit gaano pa kalaki yung ating natatanggap, gaano pa kalaki ang ating nahahawakan, ang ikasampung bahagi at handog, maliwanag yan na hindi atin. Pag-aari yan ng mahal na Panginoon. Huwag nating imbutin yung hindi atin. Ang sa mahal na Panginoon, sa mahal na Panginoon. Amen? Amen? Maliwanag mo minamahal? Lahat magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord! Kaya ngayon pinagpala tayo, alam ko, yung mga talagang dumadalo ng Miyerkules, ng Biyernes, ito yung mga Kristiyanong matatapat. Ito yung mga Kristiyanong talagang maasahan na dahil sa kanilang katapatan. Pero yung linggo lang, makikita natin, abay, magtatanong tayo, maliban na doon sa talagang andyan, nagtatrabaho sila na hindi naman talagang pwedeng magliban. Hindi naman natin yan sila pwedeng akusahan. Pero yung mga Kristiyano talagang matatapat, sabi nga ng isang tricycle driver nating kapatiran, dati-rati ang aking kinikita ay napakaliit, hindi ka talaga sapat. Pero nung ako'y dumalo ng Miyerkules at naging matapat sa pagbibigay, nagulat ako. Pagdating ng Miyerkules ng hapon, dumalo ako, nagbigay ako ng may katapatan. Pagdating ng Huwebes, una ko pang kinikita ay para sa mahal na Panginoon. Pangalawa, sa mahal na Panginoon pa rin. Nirereserba niya. Sabi niya, pangatlo, pang-apat, pang-lima, sobra-sobra na. Kahit hindi ako namamasada ng hapon ng Miyerkules. Yung Huwebes, Biyernes, Sabado hanggang Linggo, grabe ng pagpapala ang binuhos ng mahal na Panginoon. Dahil ang Diyos maminamahal na nakakita sa ating katapatan. Hindi sa liko sa kanyang mga salita na kanyang sinasabi na hindi natin tinutupad. Amen. Amen. Hindi siya sinungaling. Siya ay totoong Diyos. Righteous God. Kaya ibigay ang pag-aari ng malapay na hindi atin, ang ating pong ibinibigay ngayon, ibinigay natin ang pag-aari ng Diyos, ikasampung bahagi at handog. Sa bawat 1,000,000, kung ikay kumikita na ng 1,000,000, ang 200 niya napakaliit, may 800,000 ka pa. Sa iyong katapatan naman, doon ka talagang sabi nga, aani doon sa iyong katapatan. Kaya huwag mag-alinlangan. Ang pag-aalinlangan ay hindi sa Diyos. Ibigay ang pag-aari ng ating malapit. Nandito po ang ating beloved Elder Brother Saldi de Guzman upang ipagpipray na po yung ating pagkakalob na inaibasbasan ng ating malapit. Praise the Lord. Hallelujah.
pagpalain tayo ng ating Madam Panginoon sa ating pong pagiging matapat sa lahat ng bagay, lalo na sa lahat ng mga tinatangkilik natin. At sa pagkakataong ito, may numahal, aking pong inaanyayan ang lahat na tumayo upang magbigay galang salita ng Diyos. Dali natin pinagpalang mga aral. Dito po tayong beloved elder, Brother Jun mga Amaro. God bless you po, beloved ordained preacher, Kuya Bubuiner. Tayo po tumayo mga minamahal at tayo manalangin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Upo, dakilat mapagpalang man namin sa langit. Mahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat, hallelujah, sa oportunidad na ito mga mahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, sa paglangis mo sa bawat yugto na iyong panambahan. Magmula po sa pag-iimsi, sa pag-awitan ng joyful at solemn songs, sa mga paglalahad ng buhay na patotoo sa iyong mga pinagpalang mga anak, at sa pagbibigay ng mga katapatan na ito po ay susi ng pagpapala, mahal na Panginoon Jesus. At maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, na hindi mo po ipinagkait na ipadama ang iyong matamis at banal na presensya bawat isa sa amin sa awitin ng aming mga beloved choirs, mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon Jesus, sa hapong ito, hallelujah. Sa mensahe, hallelujah, ang dadalhin ng iyong abang lingkod, hallelujah. Ako'y humingi ng kapatawaran sa lahat na aking pagkukulang, pagkakasala sa iyo, mahal na Panginoon, hallelujah. Hugasan mo po ako sa iyong dugo na umagos doon sa cross na Kalbaryo. Mahal na Panginoon Jesus, basahan lamang ako, hallelujah. Hindi ako karapat-dapat na tumayo, hallelujah, sa iyong banal na pulpito. Ngunit minarapat mo, mahal na Panginoon, hallelujah. Kahabagan mo po ako, mahal na Panginoon Jesus. Ikaw ang hallelujah, langis, hallelujah, sa bawat sasambitin ng aking mga labi. Ikaw ang magpasaisip sa akin, mahal na Panginoon Jesus, sa bawat na aking sasambitin, mahal na Panginoon Jesus. At buksan mo po ang puso at isipan, hallelujah, sa iyong mga anak, hallelujah, sa mga live webcast viewers, mahal na Panginoon, hallelujah, na itong mensahe ito sa hapon, hallelujah, na ito'y pagpapala bawat isa sa amin. At sa unang panalangin ng aming mahal na pastor, Weldy Estrada Almeida, aking po sinusuway ang lahat ng mga uri ng mga hadlang gawa ng dyablo. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord po sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, beloved Kuya Bubuiner. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay paramag sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. At ako din po ay nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at kagalang-galang na pastor, Weldy Estrada Almeida. And we always cherish and remember the blessed teachings and memories of our dearly son pastor, Lina Kumon Almeida. At ganun din po sa buong beloved Almeida family. Sa atin pong mga beloved pastoral workers dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. At sa inyo po, mga minamahal ko pong mga patiran, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Praise the Lord. Glory to God. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, sa kalayaan na tayo po'y malaya pa makapagpuri sa Kanya, mga minamahal. Kaya ito po'y pasalamatan natin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil alam niyo po, mga minamahal, dati-rati nag-umpisa ang banal na gawain dito sa dako po ng San Carlos, mga minamahal. Hallelujah, wala pa pong chapel, mga minamahal. Doon po sa Barangay Balaya, sabi ng mga naunang mga kapatiran nating naligtas, doon sila, mga minamahal, hallelujah, nagpupuri sa ilalim ng mga puno, mga lilim ng kawayan, mga minamahal. Kaya hanggang palipat-lipat ang ating banal na gawain dito sa San Carlos, mga minamahal, at hanggang napunta dyan sa bayan, nandyan yung gawain, lalo na overnight, mga minamahal. Minsan pinapasok sila ng lasing, binabato, pinapatigil. Ngunit ang Diyos natin ay buhay at totoo, mga minamahal. Hindi nakapagpatigil yung demonyo na yan na nag-udyok ng lasing, mga minamahal. Patuloy ang banal na gawain. Praise the Lord. Hanggang sa kahabagan, sa unang panalangin ng ating kagalang-galang na pastor, Weldy Estrada Almeida, tayo po ay nilipat dito at sa kahabagan ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus, kahit nandito tayo sa bukid,
ang importante mga minamahal ay pinagpala tayong lubos ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At ito pong binyo na ito, hallelujah, ay hindi na po tayo nagre-renta at ito po ay pag-aari na po, hallelujah, na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya palakpakan natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya pasalamatan natin mga minamahal dahil malaya tayong makapagpuri dito mga minamahal. Kaya pag tayo ay narito, dapat mga minamahal, ibigay natin ating 100%, hallelujah, na pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kindly po, hallelujah, sa pambukas po na bersikulo, pakibasa po sa Kawikaan 23, 15 at 16. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ito po sa Aklat ng Kawikaan, Kapitulo 23, ang talata po ay 15 hanggang 16. Ganito po ang sinasabi, Anak ko, kung ang iyong puso ay magpapakapantas, ang puso ko'y matutuwa sa makatuwid bagay ang akin. Oo, ang aking puso ay mga galak pagka ang iyong labi ay magsasalita ng matutuwid na mga bagay. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ang Diyos po ang magpala, hallelujah, magpuri, hallelujah. Mga minamahal, sa mensaheng ito mga minamahal, nais po ng Diyos, hallelujah, ng bawat Kristiyano, ikaw at ako ay mayroong mapagkumbaba, humbleness mga minamahal. Marunong tayong maging kalmante at marunong tayong magtimpi sa ating mga sarili mga minamahal at kailangan, hallelujah, nandyan yung pagpakumbaba. Kung mayroon tayong kagalit mga minamahal, kailangan nandyan yung ipakita natin mga minamahal, hallelujah, na nagipatuloy tayong maging humble mga minamahal dahil sa ating pagpakumbaba, hallelujah, tayo ay pagpalain nating pinakamamahal na Panginoon Hesus at higit sa lahat, tuwang-tuwa ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, hallelujah, kapag ikaw ay may pagkapantas, hallelujah, mga minamahal, ang pagpakumbaba sa bawat isa sa atin mga minamahal bilang membro ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dahil ito po, hallelujah, ang patuloy na kabilin-bilinan, ito ang patuloy na laging sinasabi ng ating parents of the Lord, hallelujah, na kailangan, hallelujah, ang pagpakumbaba. Palagi mga minamahal, wag na po natin gamitin nung mga dati nating ugali, mga minamahal, tulad ko nung araw, pag mayroon akong kagalit, hindi po ako makakatulog mga minamahal kapag hindi po ako makasolusyon kung paano ako makaganti. Masama pala yun mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, nung patuloy akong sinisiran ng aking beloved wife na ang Diyos sa ministeryong ito, subukan ko daw mga minamahal ang dumalo dahil ang Diyos dito ay buhay at totoong Diyos. Hallelujah. Praise the Lord. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Na mayroon na ako niyan mga minamahal. Hallelujah. Na nawala na sa akin yung ugali kong yun. Dahil kung, hallelujah, hindi ako nasave sa ministeryong ito, baka matagal na akong nandun sa lupa mga minamahal. Baka patay na ako mga minamahal. Ngunit ito ay malaking pagpapala sa akin na ating pinakamahal na Panginoon Hesus na ako'y, hallelujah, hayuan, hallelujah, nasiran at kilala ko ang Diyos sa ministeryong ito, hallelujah, sa Jesus Miracle Crusade, ang Diyos dito ay buhay at totoo, hallelujah. Kailangan natin ang magpakumbaba, mga minamahal, hallelujah, at kailangan natin mga minamahal, kapag nandito na tayo sa ministeryong ito, hallelujah, kailangan, hallelujah, palagi nating bulay-bulayin mga minamahal. Dati-rati, hallelujah, tayo'y pasaway, hallelujah, tayo'y suwail, black sheep sa ating mga pamilya, mga minamahal. Halos namumroblema na ang buong pamilya sa atin dahil nandyan yung pagkamalasing, hallelujah, magwawala pa mga minamahal, nagtatapon ng mga gamit, hallelujah, kahit anong hinahawakan, itakman, o kung may baril man, hallelujah, grabe po ang takot ng mga anak, asawa, hallelujah, at yung iba mga minamahal, halos magpakamatay na ang kanilang mga asawa
dahil sa problema ng kanilang asawang lalaki, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na mayroong, hallelujah, walang sawang nag-share, hallelujah, nag-share sa mga taong pasaway na yan. Isa na rin ako, mga minamahal, hallelujah, na ang Diyos, hallelujah, sa ministeryong ito, kapag tanggapin ko, tanggapin mo, ikaw ay baguhin ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah! Praise the Lord! Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Naririnig natin, hallelujah, mga nagpatotoo dyan, hallelujah, nung hindi pa nakilala ang Diyos sa ministeryong ito. Sila po ay Suwael. Sila po ay black sheep sa pamilya, mga minamahal. Ngunit itong tinanggap nila ang bautismo sa tubig sa pangalan na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Doon, mga minamahal, hallelujah, yon ang tamang desisyon, hallelujah, na tinanggap mo ang Diyos, hallelujah, bilang hari ng iyong tagapagligtas ng iyong buhay, hallelujah. Nung tinanggap mo ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus, binago ka, hallelujah, inahon ka doon sa iyong kasalanan, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Nasa bigat ka na ng kamatayan, hallelujah. Dati-rati pinag-uusig mo yung ngayong mga kababaryo, hallelujah. Ngunit yung iyong loved ones, hallelujah, ay nakaroon ng grabing karamdaman, may taning na ang buhay, mga minamahal. Ngunit magpasalamat ka dahil mayroong kababaryo ka, mayroong kang kaibigan na wala pong sawang mag-share, hallelujah. Dumalo ka, subukan mong dumalo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ang Diyos namin doon ay nagbago, hallelujah, ng mga masasama. Nagpapagaling ng mga may malubhang karamdaman. Hallelujah, kung wala kang kapayapaan sa iyong puso't isipan, tanggapin mo ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Ikaw ay pagpalain, magkaroon ka ng kapayapaan sa iyong puso't isipan. Pagagalingin ka sa iyong karamdaman. Hallelujah. Praise the Lord. Ganon. Hallelujah. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Na nandyan. Hallelujah. Ang tamang, hallelujah, pagpasya mo, mga minamahal, na nasumpungan mo, tinanggap mo ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya kung ano man ang ating, hallelujah, nakaatang bawat isa sa atin, mga minamahal, hallelujah. Kung sinasabihan ka, magpagamit ka bilang mga awit, tanggapin mo po yan, mga minamahal. Dahil alam niyo po, ako, hallelujah, sa kaiiwas ko, sa katatago ko, mga minamahal, imposible para sa akin. Ngunit kapag Diyos, hallelujah, ang gumawa ng kaparaanan, walang imposible, mga minamahal, hallelujah. Magpagamit ka, hallelujah. Kapag nagpagamit ka, yan ang tamang desisyon mo, mga minamahal, hallelujah, na luwalhatiin mo ang Diyos, hallelujah, habang malakas ka pa, gamitin mo, hallelujah, ang talentong mayroon ka, manunugtog ka, mang-aawit ka, mag-elder ka, mga minamahal. Yan ay tamang desisyon, hallelujah. Galak na galak sa iyo ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dahil maging katuwang ka, hallelujah, sa mga nangangasiwa, hallelujah. Kaya, huwag natin, mga minamahal, hallelujah, iasa ang ating kaligtasan sa ating mga magulang na mainit. Sabihin natin, tayo bilang anak o kapatid, di bali dahil mainit namang naglilingkod yung aking tatay at saka nanay, ang aking mga kapatid, ang aking anak. Hindi po ganun, mga minamahal. Dahil sabi po dito, pakibasa po sa Pilipos 2:12, mga minamahal. Pakibasa po. Praise the Lord. Kindly po, mga minamahal, sa Pilipos 2:12, mga minamahal. Aklat po ng Pilipos, Kabanata 2, talatay 12. Kaya nga, mga minamahal ko, kung paano ang inyong laging pagsunod na hindi lamang sa harapan ko, kundi bagkus pa ngayong ako'y wala, ay lubusin ninyo ang gawain ng inyong sariling pagkaligtas na may takot at panginginig. Amen. Praise the Lord. Kailangan, mga minamahal, ipagtrabaho natin ang kanya-kanya nating kaligtasan. Hallelujah. Work with your own salvation with fear and trembling, mga minamahal. Huwag natin iasa, hallelujah, hindi na tayo dadalo dahil Miyerkules,
bahala na po si nanay doon, bahala na po si ate doon, bahala na po si tatay doon. Kung kaya po mga minamahal, hallelujah, humabol po tayo, hallelujah, habang malaya pa tayong makapagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. Ihakbang mo ang iyong mga paa, hallelujah. Magbihis ka tuwing araw ng Miyerkules. Araw ng Biyernes. Hindi lang yun araw ng Linggo ka pupunta dito, mga minamahal. Alam niyo po, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, yung mga kapatid natin, hallelujah, na nandoon sa Maynila. Sinisikap nila mga minamahal, hallelujah, na umuwi dito, hallelujah, para po, hallelujah, makadalo sila, hallelujah, makasama nila natin na magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Grabe po ang pagod nila, mga minamahal. After po ng service ng Sunday, kung hallelujah, Holy Supper pa natin, mga minamahal, after po ng ating meeting, hallelujah, magpahinga lang po sila ng konti, mga minamahal. Bibiyahin na naman pabalik doon sa Maynila dahil kinabukasan Lunes, mayroon na naman sila, hallelujah, trabaho na atupagin, mga minamahal. Kaya tayong narito, mga minamahal, malapit-lapit po tayo dito sa ating banal na gawain. Dumalo po tayo, mga minamahal, dahil, hallelujah, nakabilin-bilinan sa ating parents of the Lord, na huwag po magliban, hallelujah, na dumalo sa kanyang banal na gawain. Dahil, hallelujah, huwag natin sabihing Miyerkules lang yan, hallelujah. Biyernes ayaw mong dumalo dahil mapuyat ka, hallelujah. Maraming nagpatotoo, mga minamahal. May mga karamdamang insomnia, hallelujah. Siniran, hallelujah. Ang sabi, Brad, sis, dumalo ka sa aming banal na gawain. Hindi ako makakatulog dahil mayroon akong insomnia. Dumalo ka sa aming banal na gawain. Kapag tinanggap mo ang bautismo sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, patutulugin ka sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, hindi makatulog ang ating banal na gawain dahil ang ating mahal na kapatid dahil mayroon pong insomnia. Ngunit nung sila ay sinubukan nilang dumalo, hallelujah, hindi pa nga nila tinanggap ang bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamahal na Panginoon Hesus. Naghilik na doon sa kanilang kinaupuhan. Ganon magpala ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hallelujah. Palakpakan po natin ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. Kindly po, mga beloved Bible reader, pakibasa po sa, hallelujah, Ikalawang Hari, ang kapitulo po ay 7, ang versikulo po ay 3, 4, 5, 6 at 7. Aklat po ng Ikalawang Mga Hari sa Kabanatay 7, talatay 3 hanggang 7. Mayroon ngang 4 na may ketong sa pasukan ng pintuang bayan, at sila'y nagsang-usapan, bakit nauupo tayo rito hanggang sa tayo'y mamatay? Kung ating sabihin, tayo'y magsisipasok sa bayan, ang kagutom nga'y nasa bayan, at tayo'y mamamatay roon. At kung tayo'y magsisitigil ng pagkaupo rito, tayo'y mamamatay rin. Ngayon nga'y halina at tayo'y lumapit sa hukbo ng mga taga-Serya. Kung tayo'y iligtas nilang buhay, tayo'y mabubuhay. At kung tayo'y patayin nila, mamamatay lamang tayo. At sila'y nagsitindig pagtatakip silim upang magsiparoon sa kampamento ng mga taga-Serya. At nang sila'y magsidating sa pinakamalapit na bahagi ng kampamento ng mga taga-Syria, narito walang tao roon. Sapagkat ipinarinig ng Panginoon sa hukbo ng mga taga-Syria ang hugong ng mga karo at ang huni ng mga kabayo. Sa makatuwid bagay ang hugong ng malaking hukbo. At sila'y nagsang-usapan, narito, inupahan ng hari ng Israel laban sa atin ang mga hari ng mga Hiteo at ang mga hari ng mga taga-Ehipto upang magsidaluhong sa atin. Kaya't sila'y nagsitindig at nagsitakas sa pagtatakip silim at iniwan ang kanilang mga tulda at ang kanilang mga kabayo at ang kanilang mga asno at ang buong kampamento na gaya ng dati at nagsitakas dahil sa kanilang buhay. Amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. God bless you po, beloved Bible reader. Dito po, mga minamahal, hallelujah. Sa 4 na kitungin, mga minamahal, wala na po, hallelujah, pag-asa dapat, mga minamahal, dahil sila po'y mga kitungin. Ngunit, alam niyo po, mga minamahal,
Ang ginawa nila mga minamahal, dahil nando na sila mga minamahal, hallelujah, sa boundary po ng Israel, mga minamahal. At dahil nag-aantay sila, dahil sila ay gustong papasok doon sa Ehipto, mga minamahal. Ngayon, kung papasok sila doon sa Ehipto, mga minamahal, grabe po, hallelujah, nung panahon na yon ang tagutom, hallelujah. Ang sabi nila, kung papasok tayo sa Ehipto, siguradong mamamatay din tayo doon. Kaya, ihalintulad natin mga minamahal, hallelujah, sa isang Kristiyano. Ang kanilang ginagawa, mga minamahal, hindi sila nananatili, hallelujah. Ang sabi nila, kung dito lang tayo mananatiling makaupo, aantayin natin, hallelujah, ang ating kamatayan, mamamatay tayo. Kung papasok tayo pilit doon sa Ehipto, mamamatay din tayo sa gutom doon. Kaya, ang sabi ng isang kitungin, ano kaya kung pumasok tayo sa bansa ng Syria? Ang sabi ng isa, papasok tayo sa bansa ng Syria, napakadelikado doon. Ang sabi naman, hallelujah, ng isa, kung tayo papasok doon, kung tayo iligtas nila, mabubuhay tayo. Pero kung tayo ipapatay nila, mamamatay din tayo. Kitong na rin ang ating sakit. Kaya, ang ginawa nila mga minamahal, hallelujah, hindi sila nananatili, hindi sila, hallelujah, nag-aantay, hallelujah, doon sila mamatay sa kanilang kinaupuan. Ang ginawa nila mga minamahal, hallelujah, ihinakbang nila yung kanilang mga paa dating ng, hallelujah, takip sili mga minamahal, hallelujah, pumasok sila, sinubukan nila pumasok, hallelujah, sa bansa ng Syria, mga minamahal, hallelujah. Nandyan yung takot, hallelujah. Ngunit, ang Diyos, mga minamahal, hallelujah, ang gumawa ng kaparaanan, ang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus para hindi sila mapahamak, hallelujah, na makapasok sila doon sa bansa ng Syria, mga minamahal. Hallelujah. Ang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, kahit na 4 lang sila, hallelujah, na pumasok, para ang pandinig ng mga taga-Syria, hallelujah, na napakaraming, hallelujah, huli ng ingay ng kabayo at mga ugong ng karo, mga minamahal. Kaya akala nung, hallelujah, mga taga-Syria, ang daming, hallelujah, mga lumulusob sa bansa nila, mga minamahal. Ngunit, Diyos ang, hallelujah, gumawa ng pagpapala, mga minamahal, para hindi mapahamak ang 4 na kitungin, mga minamahal, sa ating mga live webcast viewers, hallelujah. Kung kayo ay may mga karamdaman, hallelujah, katulad namin noon, mga minamahal, hallelujah, na kami po ay maging pasaway, hallelujah, sa lipunang ito, sa aming pamilya. Nandyan, mga minamahal, hallelujah, walang sawang nagsishare yung mga ating kababaryo, hallelujah, mga kaibigan, hallelujah, na hallelujah, subukan mo dumalo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ang Diyos doon, hallelujah, ay buhay at totoo. Kaya kang buhayin anuman ang iyong kasamaan. Ikaw ay mamamatay tao, hallelujah. Anuman, hallelujah, ang iyong kasamahan ginagawa sa buhay. May bingat na iyong kamatay, may bingat na iyong, hallelujah, buhay dahil sa iyong karamdamang kanser, nakaratay ka na, hallelujah. Ngunit, hallelujah, nung sumunod ka, hallelujah, sa nag-share sa iyo, mga minamahal, na pumarito ka, dumalo ka sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Nakaratay ka, hallelujah, sa folding bed nung una mong araw pagdalo. Ngunit ang himala sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, habang nagpupuri, hallelujah, ang mga beloved choir, hallelujah, unti-unti mong naramdaman na parang may pumasok na malamig sa iyong katawan. Hallelujah. Ikaw ay unti-unti, hallelujah, pinabango ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Glory to God. Hallelujah. Nung tinanggap mo ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, pinagaling ka sa iyong karamdaman. Hallelujah. Hanggang ngayon, hallelujah, ikaw ay buhay na buhay. Hallelujah. Kasama naming naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus.
Yung desisyon mong yon, mga minamahal, hallelujah, yan ay tama, hallelujah. Tamang desisyon ang ginawa mo, mga minamahal. Kung ikaw ay may makaramdaman, hallelujah, nandiyan lugmok ka na sa problema, hallelujah, huwag kang manatili doon sa iyong kinalalagyan. Tumayo ka, hallelujah. Dumalo ka sa manalang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ikaw ay pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa unang panalangin namin, kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeida. Hallelujah. Kapag ikaw ay nandito na sa banal na gawain, hallelujah, mag-concentrate ka, mga minamahal. Sundin mo, hallelujah, kung ano ang mga utos. Mamuhay ka ng may kabanalan. At higit sa lahat, magbigay ka ng may katapatan. Hallelujah. Mga minamahal, ikaw ay pagpapalain sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Yung dati-rati na hindi mo naranasan, hallelujah, napakagulo ng iyong puso't isipan, hindi ka makatulog dahil sa problema. Ngunit nung tinanggap mo si Jesus na bilang Diyos at Hari na iyong buhay, hallelujah, nadama mo, hallelujah, ang kapayapaan sa iyong puso't isipan. Nakatulog ka na ngayon ng mahimbing, hallelujah, praise the Lord. Ganon, mga minamahal, kapag nandito tayo sa tamang, hallelujah, pananambahan na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kapag nandito ka na, mga minamahal, hallelujah, huwag mong ipagmayabang kung anong mayroon ka. Kapag maganda ang iyong boses, pasalamatan mo ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Magpagamit ka bilang mag-aawit, hallelujah. Kung ikaw ay pinagpala bilang manunugtog, magpagamit ka habang malakas ka pa, mga minamahal, upang yung talento at talino na yan, hallelujah, na pinagkaloob sa iyo na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, magagamit mo pa upang purihin siya. Luwalhatin natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kapag ikaw ay sinabihan, magpagamit ka na Brad, magpagamit ka na sis, bilang mga awit sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Huwag mong isagot, mga minamahal, antayin ko ang kalooban sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ngayon na ang kalooban na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. May taong ginagamit, hallelujah, para sabihan ka. Huwag mong antayin ang mahal na Panginoon Jesus ang magsabi sa iyo, hallelujah. Huwag mong antayin, mga minamahal, yung paalala, yung palo. Kapag mayroong kang talentong, anong mayroong ka, mga minamahal, pasalamatan mo yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil yan ay pagpapala na nanggagaling sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. Katulad, mga minamahal, sa isang hunter na napunta, hallelujah, sa kagubatan. Nung nasa talahiban pa lang siya, mga minamahal, tuwang-tuwa siya dahil marami siyang nakitang baboy na mo, mga minamahal. Nakakakuha siya, mga minamahal. Tinatamaan niya. Ngunit, sa ilang sandali, mayroon siyang, hallelujah, naramdaman sa kanyang likuran na parang mayroong malakas, hallelujah, na tumatakbo, na parang sinusundan siya, mga minamahal. Alam niyo po, nung lumingon siya, yun pala, mga minamahal, ay isang leon, mga minamahal, na naglalaway dahil sa gutom, dahil sabik na itong taong ito na kanyang lapain at kainin, mga minamahal. Ang ginawa ng taong ito, tumakbo siya, mga minamahal, ngunit napakatulin po yung leon na nasa kanyang likuran. Nakita niya sa bandang kanan, mga minamahal, hallelujah, gubat, mga minamahal. Ang sabi niya, kung dito ako sa gubat at mga mahal na Panginoon, siguradong kaya akong lapain ng leon na yan. At kung dito naman ako sa kaliwa, bundok, napakatarik po, mga bato, mga minamahal, hindi po niya kayang akyatin. Kaya takbo pa rin siya ng mabilis, mga minamahal, hanggang nilingon niya na malapit na po ang leon. Hallelujah, hanggang doon sa kanyang unahan. Nakita niya, mga minamahal, yung napakalalim na bangin, mga minamahal. At nandoon, hallelujah, kung yung leon na nandyan sa kanyang likuran, ang kanyang kinatakutan, pagdungaw niya, mga minamahal, doon sa bangin na yon, nandoon din yung mga klasik-klasik, mga bababangis na hayop, na pagsigurado, kapag siya ay tumalon, hallelujah, ang sabi niya, mahal na Panginoon, ikaw ang bahala sa akin. Kung dito ako sa kanan, siguradong
mahabol kaagad ako ng leon, siguradong kakainin niya ako. Kung dito ako sa kaliwa, sigurado mga mahal na Panginoon na hindi ko rin kaya akyatin yan at kaya akong maabutan ng leon. Kaya ang ginawa niya mga minamahal, tumalon doon sa bangin. Pero alam niyo po, hallelujah, ang himala na ginawa nating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nung tumalon ang taong ito, hallelujah, mayroon pong malaking baging, hallelujah, na sumalubong sa kanya at doon siya kumapit, hallelujah. Hindi siya dumiretso doon, hallelujah, sa baba, sa bangin na yun, na nandoon yung mga grabing mabagis na mga hayop, mga minamahal. Kaya yun po, mga minamahal, hallelujah. Ang halimbawa na tayo po ay nandito na po, hallelujah, sa ministeryo ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kailangan, hallelujah, na tayo po, hallelujah, ay magpakatatag, hallelujah. Dati-rati, grabe ang kagalakan mong nagpatutuo dyan, hallelujah. Pinatutuo mo na ang Diyos sa ministeryong ito ay buhay at totoo. Mapagpalang Diyos, hallelujah. Binuhay yung mga patay, nagpapagaling ng mga karamdaman, hallelujah. Nagbubuo ng mga tahanan na nawasak na. Pero bakit, hallelujah? Nagawa mo pang tumalikod, hallelujah. Iwanan ang gawain ito sa gawain ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Dapat mga minamahal, gawin nating halintulad natin ang ating buhay. Nandito na tayo sa katotohanan, hallelujah. Huwag po tayong bumitaw sa baging na yun para hindi tayo malaglag doon, hallelujah. Hindi tayo lapain ng mga mabangis na hayop at hindi tayo maabutan nung humabol sa atin. Tinatamasa na natin ang pagpapala. Hallelujah. Pero bakit nagawa pa nating tumalikod? Hallelujah. Kaya napakapalad po natin mga minamahal na tayo po ay narito. Nagtitiis pa rin. Hallelujah. Tuwing Miyerkules, ulan man yan o bagyo. Hallelujah. Overnight, nandito pa rin tayo. Araw ng linggo, nandito tayo. Nag-aayuno. Tayo ay pinagpalang lubos na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Pakibasa po, mga minamahal, sa Mateo 22:14. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 22, ang talata po ay 14. Ganito po sinasabi, sapagkat marami ang mga tinawag, dadapot kakaunti ang mga hinirang. Amen. God bless you po. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang lahat po ay magsabi ng praise the Lord. Tingnan niyo po mga minamahal. Ang magtiis hanggang wakas ay siyang maliligtas. Kaya nandito na tayo sa buong katotohanan mga minamahal. Kailangan, hallelujah, magpakatatag tayo dito mga minamahal. Huwag na po nating isipin na tayo po ay aalis pa. Kailangan mga minamahal, patuloy tayo. Sabi nga sa awitin, lakad-lakad. Huwag na tayong umurong. Kaya pahalagaan natin mga minamahal, hallelujah. Kapag nandito tayo sa ating banal na gawain, hallelujah. Ibigay mo ang 100% pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mamuhay ka ng may kabanalan. Hindi yung nandito ka lang sa banal na gawain. Hallelujah, na nagsusuot ng kabanalan. Pag nasa labas ka, ibinabalik mong kung lalaki nagsasando, nagsushorts. Kapag babae, ganun din nagsushort. Nasa labas, nagpapantalon. Huwag na po mga minamahal. Dahil ang pangaral po na ating mahal na pastor, ating parents of the Lord, kailangan mamuhay tayo ng kabanalan. At higit sa lahat, magbigay tayo ng may katapatan. Dahil doon sa pagbigay ng may katapatan, wala pang nagpatotoo na sila ay nagbigay, sila po ay nalulugi. Lahat po nang tumatayo dyan, ang kanilang sinisigaw, kami ay pinagpala na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa pisikal, sa material, pinansyal at higit sa lahat, ang pagpagpalang espiritual. Kaya dito na lamang po mga minamahal, akin na pong ibibigay ang pagkakataon sa altar call ng ating beloved Elder June Serapica. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah. God bless you po sa ating beloved brother June Amaro, mga minamahal. Hallelujah.
Napakaganda po mga minamahal, hallelujah, ng mensahe po mga minamahal ng ating dakilang Diyos mga minamahal. Pantas ng pagpapasya mga minamahal. Na yun ang hinahanap mga minamahal, hallelujah, ng ating dakilang Diyos mga minamahal. Sa isang Kristiyano mga minamahal. Na maging pantas ang tunay na Kristiyano mga minamahal na kanyang tinawag at pinili mga minamahal. Na laging tinitignan, hinahanap mga minamahal ang mukha ng mahal na Panginoon mga minamahal. Upang sa pagdating ng mga pagsubok mga minamahal, hallelujah, ang kapag ang Kristiyano mga minamahal, hallelujah, na nakatingin lagi sa kalooban at katwiran ng ating dakilang Diyos, kailanman hindi siya mahuhulog sa kanyang mapagpalang kamay mga minamahal. Hallelujah. Bago po tayo umawit mga minamahal, mayroon po lamang ang isang patutuo mga minamahal. Iba na ang panahon natin mga minamahal. Kung titingin ka sa labas mga minamahal, parang napakasaya mga minamahal. Sayang makasanlibutan mga minamahal. Subalit walang saya mga minamahal, hallelujah, na kanilang nararamdaman na nagbubuhat sa ating dakilang Diyos na buhay mga minamahal. Subalit tayo mga minamahal, nagkaroon mga minamahal ng sakripisyo upang tayo ay dumalo mga minamahal, hallelujah, upang tayo ay magkaisa mga minamahal, upang maramdaman ang kanyang napakatamis at banal na presensya mga minamahal. Mayroon po isang patutuo mga minamahal, kamakailan lamang mga minamahal. May dalawang mag-asawa mga minamahal, kasama niya ang kanyang dalawang mahal na anak mga minamahal. Nandun sila sa rooftop mga minamahal ng kanilang tahanan mga minamahal. Habang sila'y nakatingala sa langit mga minamahal, yung isang bata mga minamahal, sabi niya, "Mama, may bituin." Mga minamahal, hallelujah, purihin ang Diyos na buhay. Subalit ano ang sabi ng isang bata mga minamahal? "Mama, may dalawang anghel." Napakabuti ng mahal na Panginoong bata, ginamit ng mahal na Panginoong Hesus mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, yung huli na pinakita ng malapay doon sa kanya, ano ang sabi ng bata na nakakita ng dalawang anghel sa langit? "Mama, nakabukas ang langit." Hallelujah. Kaya sino ang hindi magtitiis mga minamahal? Sino ang bibitaw, sabi sa ating napag-aralan mga minamahal, pantas ng pagpapasya, gusto na mahal na Panginoon na tayo ay marunong hanapin natin lagi ang kanyang kaltwiran, hanapin natin lagi ang mukha ng mahal na Panginoon. Dahil malapit na ang wakas ng sanlibutan. Awitin po natin yung aking Hesus mga minamahal. Aking Hesus, tinitingnan mo bawat lakad ko. Hallelujah. Sa tuwing naliligaw, hinahanap mo. Nalilimutan ka, ngunit sa'kin nagpapaalala, aking Hesus. Maaasahan mo anumang panahon. Hallelujah. Magkulang man ako sa paglilingkod, mapapatawad mo anumang kasalanan ko. Banggitin mo aking pangalan, ikaw ay aking iingatan, pagkat ako ang iyong sandigan, mas higit pa sa iyong kaibigan. Hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, ang Diyos ay hindi na mabibiro mga minamahal. Huwag tayo pumayag na dinan tayo ng ating kahinaan mga minamahal. Huwag tayo pumayag mga minamahal na malaglag sa kamay na mahal na Panginoon. Sabi na mahal na Panginoon sa ating kanta mga minamahal,
Banggitin mo lamang ang aking pangalan. Hallelujah, kapag dumating ang kapamagan, iingatan kita. Hallelujah, napakabuti na mahal na Panginoon. Napakabuti na mahal na Panginoon. Sino tayo mga minamalupang ibigin na mahal na Panginoon? Sino tayo mga minamalupang iligtas na mahal na Panginoon? Hindi tayo lahat karapat-dapat mga minamahal. Buhay ang Diyos na ating nakilala. Ikaw ay aking ingatan, pagkat ako ang magiging ka sa iyong kaibigan. Hindi kita pababayaan. Namunat ang iyong kagipitan. Ang salita ko'y di nagbabago. Ako ang Diyos, sabi naman na Panginoon. Sa buhay mo, huwag kang mag-alala. Hanggang sa huling wagas ng iyong buhay, sabi natin, kinakanta magitin mo lamang ang aking pangalan. Hallelujah, iingatan kita. Proproteksyonan kita. Saan ka man pumunta, yan ang sabi na mahal na Panginoon. Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Sama-sama nating, hallelujah, kang timramdamin ang matamis ang kanya banal na presensya nasa kalagitnaan natin na mahal na Panginoon. Ibig, praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. Banggitin mo aking pangalan. Ikaw ay aking ingatan. Pagkatapos ang iyong natingan. Matigit pa sa iyong kaibigan. Hindi kita pababayaan. Naman sa iyong kagipitan. Ang salita mo'y di nagbabago. Napakabuti mo ba, Panginoon? Sa'yo lamang ang aming pagpupuri, pagpapasalamat. Hallelujah, hallelujah, puri ka. Napakabuti.
Praise the Lord, puri po ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless you po, mga minamahal. Hallelujah. Sa ating mga awit, mga minamahal. Pinakita ng ating dakilang Diyos sa bata, mga minamahal. Nabuksan na, mga minamahal. Ang kalangitan, mga minamahal. Tayo na ay sasalubong, mga minamahal. At habang nararamdaman natin ang kanyang napakatamis sa banal na presensya, mga minamahal, tayo po muna'y lumapit, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos, humingi ng kanyang kahabagan, mga minamahal. Hallelujah. Hilingin natin sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang bawat ating pangangailangan, mga minamahal. Hallelujah. Upo dakila, mapagpala naming Ama, Diyos at makapangyarihan sa lahat sa langit. Mahal na Panginoon Hesus, hindi kami karapat-dapat, mahal na Panginoon Hesus. Sa oras na ito, mahal na Panginoon, patawarin mo kami. Kami isang basahan lamang, hindi karapat-dapat, Ama. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Batid mo, mahal na Panginoon, ang bawat kahinaan, ang bawat isa. Naway sa iyong pagbabalik, mahal na Panginoon, maratnan kami maging karapat-dapat sa iyo. Ipagkaloob mo ang bawat kanilang kahilingan, mahal na Panginoon. Sa una't pagluhod, pananalangin ng aming ginag-alaba na pastor. Ipagkaloob ang kalakasang pisikal sa araw-araw sa aming kagalang-galang, mahal na pastor. Mabilis na recovery, mahal na Panginoon, magindi po sa ating, hallelujah, beloved daughter, Ate Pets, mahal na Panginoon. 100% o higit pa nakagalingan ang iyong ipagkaloob, mahal na Panginoon. Sa iyong makapangyarihan pangalan, aming pinakamamahal na Panginoon. Ito po ang aming samot panalangin. In Jesus' name we pray. Amen. Praise the Lord. Ipatong po natin ang ating kanang kamay sa parte ng ulo, yung kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman, kahinaan kung nasaan. Mga minamahal, isipin natin, hallelujah, na ang ating kagalang-galang mga Pastor Will Sada, ang Almeida ang nagpapatong sa ating ulo. Mga minamahal, hallelujah. Opo, dakila, mapagpalan naming Ama, Diyos at makapangyarihan sa lahat sa langit, sa pangalan mo, yung pinakamamalas, hindi mo po kami karapat-dapat, patawari ka, wag mo kami malamunin sa aming kasala, pagkamali, pagkukulang sa kapangyarihan, pinagkaloob mo sa bawat isa sa amin, sama-sama namin sinasaway sa makapangyarihan pangalan rin sa manggawa ng kaaway, kahinaan, karamdaman, hallelujah, problema, hallelujah, yung problema sa spiritual, kahinaan, lumayas ka sa makapangyarihan pangalan ni Jesus, cast out in Jesus' name, ano bang karamdaman, hallelujah, natin nasa ating milabot, natin peace, hallelujah, lumayas ka sa pangalan ni Jesus, cast out, cast out, cast out in Jesus' name. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay, napakabuti po kami na mahal ng ating dakilang Diyos. Lahat magsabing praise the Lord. Isang buhay na palakpak muna po minamahal para po sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah, tayo po ay tatalon, mga minamahal, ng 3 times, mga minamahal, huwag po tayong magbibiro, mga minamahal, ang salitang hallelujah, yan po, mga minamahal, ang binabanggit ng mga anghel sa langit, mga minamahal, bilang pagpupuri sa mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, hallelujah, sabay-sabay po tayo, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay, hallelujah. Napakabuti po ng ating dakilang Diyos na buhay, at para po sa mga announcement, mga minamahal, para po sa ating mga bisita, mga minamahal, lalo na po sa ating mga live broadcast viewers, mga minamahal, hallelujah, kung ngayon lang po kayo, mga minamahal, hallelujah, nakapanood, mga minamahal, ng banal na gawain, hallelujah, ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah, para po sa ating mga bisita, mga minamahal, hallelujah, mayroon pong 4, mga minamahal, na reglamento, mga minamahal, hallelujah, upang makapunta po, mga minamahal, sa langit, mga minamahal, upang ikaw, mga minamahal, ay maging karapat, dapat tagapagmana ng buhay na walang hanggan, mga minamahal. Ang una po, mga minamahal, ay pananampalataya, mga minamahal. Sabi nga sa Hebreo 11:6, mga minamahal, at kung walang pananampalataya, mga minamahal, ay hindi maaring maging kalugod-lugod sa Kanya, mga minamahal.
Kapag sinabing pananampalataya, mga minamahal, mamatay, mabuhay, mga minamahal, dapat mayroon kang pananampalataya, mga minamahal, upang ikaw ay magmana ng buhay na walang hanggan, mga minamahal. Ang pangalawa, mga minamahal, ay pagsisisi, mga minamahal. Kapag sinabing pagsisisi, mga minamahal, hallelujah, dito po sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa unang pagluhod, pananalangin, namin kagalang-galang, mala Pastor Will Estrada Almeida, ang pagsisisi po dito, mga minamahal, hindi po yung humihingi lang ng tawad, mga minamahal, sa tuwing nasa bahay, sambahan, at pag uwi niya ng tahanan, mga minamahal, balik uli sa kasalanan. Mga minamahal, hindi po ganun, mga minamahal, mahal mga kapatid, mga hindi po ganun. Sabi, mga minamahal, kapag ikaw ay magsisisi, mga minamahal, dapat makadiyos na pagsisisi, mga minamahal. Sasabihin ng iba, wala akong kasalanan, mga minamahal, subalit, Biblia ang nagsasabi sa Roma 3:10, mga minamahal, gaya ng nasusulat, walang matuwid, wala kahit isa, mga minamahal. At sa Roma 3:23, sapagkat ang lahat ng nagkasala nga ay hindi nangakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos, mga minamahal, dahil wala pong haliwa perpektong tao, lahat ay nagkakasala, mga minamahal. At ang pangatlo, mga minamahal, bautismo sa tubig, mga minamahal. Sasabihin, mga minamahal, ng ilan, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, mga kapatid, mga sa ating mga live viewers, mga minamahal, ako na ay nabautismoan nung ako ay bata pa. Hindi po yun ang tunay na pagbabautismo sa tubig, dahil sinabi ni Pedro sa Gawa 2:38, at sinabi sa kanya ni Pedro, mangagsisi kayo at mga bautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Jesucristo sa pagpapatawad ng mga kasalanan, at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Hallelujah. Sinabi, mga minamahal, ni Pedro, mangagsisi kayo, mga minamahal. Ang bata, mga minamahal, hallelujah, mula 1 taon, mga minamahal, pag-apak, mga minamahal, hanggang 6, mga minamahal, pagdating ng 7, mga minamahal, yan na po ay nagkakasala, mga minamahal. Hallelujah. Andiyan po, mga minamahal, hallelujah, makadiyos na, mga minamahal, na pagbabautismo sa tubig, mga minamahal. Ang bata hindi pa marunong yan, magsisi, mga minamahal. Sabi dito, mga minamahal, yung alam na, mga minamahal, ng kasalanan ang dapat magsisi. Yan po ang sinabi ni Pedro, mga minamahal. At ang pang-apat, mga minamahal, bautismo ng banal na Espiritu, mga minamahal. Ang bautismo sa banal na Espiritu, bautismo ng banal na Espiritu, kanina, mga minamahal, may nakikita kayo, mga minamahal, umiiyak, nanginginig, nagtitrembling, yan po yung kapuspusan ng Espiritu Santo. Sabi nga sa Gawa 1:8, datapwat, tatanggapin ninyo ang kapangyarihan pagdating sa inyo ng Espiritu Santo. Kakamtin daw po natin kung ating naganap ang 4 na reglamento. Tayo ay nabautismuhan sa tubig sa pangalan ni Jesus, mga minamahal, lalakip ang mga tanda, mga minamahal, maging din kayo, mga minamahal. Kaming lahat na narito, mga minamahal, ipinatong namin ang kamay sa may sakit, ang sakit ay gagaling. Hallelujah, sa Marcos 16 hanggang 18, mga minamahal, lalakip ang kapangyarihan sa bawat isa sa atin, mga minamahal, kung magaganap natin ang 4 na reglamento, mga minamahal. Hallelujah, purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay. Itas po natin ang ating mga kamay, mga minamahal, pangunahan ko lamang po kayo, mga minamahal, hallelujah, sa aking sasambitin, gayahin niyo po, mga minamahal. Mahal na Panginoong Hesus, narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa aking mga kasalanan. Patawarin mo po ako mula nung ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Linisin mo po ako ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Isulat mo po ang aking pangalan sa aklat ng buhay na malinaw, sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap. Amen. Praise the Lord. Kami naman po ang mananalangin, mga minamahal. Hallelujah. Opo, dakila papagpala naming Ama Diyos at makapangyarihan sa langit, sa pangalan mo ang pinakamamalapan sa unang pagluhod, pananalangin naming kagalang-galang mala Pastor Will Estrada Almeida, malapang Jesus, narito po ang mga kaluluwa na lumalapit sa iyo, malapang Panginoon. Hindi nawa ito ang una't huli, mala Panginoon, hallelujah, na kanilang mapakinggan ang iyong mga banal na salita, mala Panginoon, hallelujah, isulat mo po, mala Panginoon, hallelujah, ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay na malinaw sampu ng kanilang mahal sa buhay, sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Huwag po natin sayangin, mga minamahal. Hallelujah. Dumako po dito sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos sa San Carlos City, Outreach, Pangasinan. Mga minamahal, magpabautismo po sa tubig, mga minamahal, sa unat pagluhod, pananalangin ng aming kagalang-galang mala Pastor Gablish po, mga minamahal. Hallelujah. At taray na po ay darako, mga minamahal, hallelujah, sa ating mga announcement. Kaya ang lahat ng kapurihan, pagdadakila at pagsamba ay aking pinapabot sa ating pinakamamahal na praise po lamang. Amen. Praise the Lord.